Okay, magandang gabi sa inyong lahat at dito tayo sa ating panibagong paksa patungkol sa pag-aaral sa aklat ng Hob. Pero bago tayo dadako sa ating pag-aaral, ay tayo po muna yumuko sa isang panalangin. Aming dakilang Diyos, nais nice po naming pupurihin na ang inyong pangalan sapagkat kayo po ang dahilan kung bakit kami gumagawa ng mga pangangaral sa pamamagitan ng media at nagpapasalamat kami na ang aming ministry mapapanood ito sa YouTube. At amin ding pinapasalamatan ang lahat ninyong mga anak na nagasubaybay, lalo't higit sa lahat ang nagsasaliksik sa inyong mga katotohanan na nagiging kaibigan namin sa Facebook. Pagpapalain ninyo sila Panginoon habang tutunghaya namin ang pag-aaral sa isang aklat ng hub kung saan maaari pala kaming mamumuhay na perpekto habang kami naghihintay sa inyong pagdating. Umaasa kami na ngayong gabi ipagkaloob ninyo muli sa amin ang inyong banal na Espiritu. Loobin mo na siya muli ang magtuturo, siya muli ang mga ngasiwa, na sa aming pag-aaral, uh, malukuban kami ng inyong kapangyarihan. Ako na nagsasalita, nawa Panginoon na inyong pagpapalain, pati na rin ang lahat na manunood sa buong mundo na makikinabang sa programang ito. Ganon din ang aming mga equipment, si Sirwin, na nagiging kapartner ko sa gawain ito. Pagpapalain din ninyo ang kanyang bahagi, kaming lahat, inyong pagpapalain. At higit sa lahat, Panginoon, tutulungan ninyo ang lahat na manunood sa topic na ito. Tulungan ninyo kaming mahanda sa malapit na ninyong pagdating. Tulungan ninyo kaming malinis sa inyong harapan, magiging perpekto mga anak na babae at lalaki, katulad sa Patriarkang si Job. Salamat, Ama, sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Ito po aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Okay, magandang gabi sa inyong lahat. At ngayong gabi, ating pag-aralan ang napakagandang pag-aaral sa Aklat ng Hub. No? At sa lahat ng mga manunood sa ating pag-aaral, mayroon akong ginagawa na apat na mga topic. No? Ngayong gabi, atin itong pasimulan no? ang, ang paano si Hub nagiging perfecto sa Harapan ng Panginoon atin itong matutunghayan ngayong gabi. Pero bago yan, nais kong munang babatiin ang lahat nating mga kaibigan sa Facebook, mga nanonood sa YouTube na binabati ko kayo ng magandang gabi. Ako din nagpapasalamat sa igit sa lahat, sa lahat ng mga uh, uh, kakilala namin na sumusuporta sa gawain, nag ng mga pinansyal, nanalangin. Uh, ngayong gabi, nais kong babatiin si Sister edita de la Cruz sa nubalites at maraming salamat na kayo'y uh, palaging kabahagi sa gawain ng Panginoon. Si Norma Buscato sa Saudi Arabia. Uh, at si Nas Espina, nandito na sa Pilipinas. Uh, at higit sa lahat, si Ronaldo Parmo, no na, na bautismuhan nung nagdaang uh, December 27 dito sa church natin sa Puting Kahoy. At uh, ganoon isang araw, mayroong tumatawag din sa atin no? Galing sa Taiwan si Sister Evelyn Ponce. Sister, ngayong gabi mapapanood ninyo ang napakagandang paksa. At, at sana patuloy kayong manunood at naway pagpapalain kayo ng Panginoon. Lahat ng mga nanunood sa Facebook ang aming panalangin kayo ay pagpapalain sa lahat naming mga minsahe na iniwan sa inyo. Sana matutunan ninyo ito ngayong gabi ang ating tatalakayin. Ngayon, dadako tayo sa pag-aaral Pinamagatan ko ito si Hub ang taong perpekto. Sa ating kapanahunan ngayon, popular ang salita na ating maririnig sa bibig ng mga tao, wala naman taong perpekto. Kaya nga, karamihan gumawa ng kasalanan. Ako'y nag-aaral sa Biblia, maaari ba tayong mamumuhay na perpekto sa harapan ng Panginoon na hindi tayo magkakasala? Na nga, binabasa ko ang aklat ng Hob, mayroon pala. At ngayong gabi ating tutunghayan sapagkat mayroong masusi na pag-aaral ang aking ginagawa. At sa ating talakayan mayroon itong apat na series at ngayong gabi atin itong pasimulan. Umpisahan sana matutunan ninyo kung paano ang tao lalakad sa harapan ng Panginoon na magiging perpekto. No? Bakit atin itong pinag-aralan? No? Kailangan natin mamuhay na taong perpekto. Paano ko ito patunayan? ng mga sulat ni Apostol Pablo, ito yung sulat ni Apostol Pablo patungkol sa Iglesia ng Panginoon, patungkol sa kanyang church. Pero ito yung paano ba sinasabi ni Apostol Pablo ang kanyang sulat sa Biblia. Kung ating babasahin yung Epeso 4.11-13, hanggang 3, tutunghayan natin, And when he gives some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers, for the perfecting of the saints, For the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come in unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Napapansin ba ninyo ang kaluob, ang banal na espiritu mayroon siyang kaluob sa iglesia, at alam niyo yan, na? No? At ang banal habang nagkaloob ang banal na ng ng iba-ibang kaloob sa kanyang iglesia, sabi ni Apostol Pablo, ito yung kaloob ng banal na espiritu, ito yung gift ng Holy Spirit. Nagbibigay ang ang banal na espiritu sa iglesia ng iba mga apostol, ang iba mga propeta, ang iba evangelist, at ang iba mga pastor at ang iba teacher. At ito yung mga kaloob na binigay ng Diyos sa kanyang iglesia at hindi ito matatawaran. No? at At ito'y naranasan ng iglesia na ang iglesia mayroong mga guru, mayroong mga pastor, mayroong evangelist at saka prophet. Anong dahilan kung bakit ito binigay ng Panginoon o ban sa banal na espiritu? Ito yung sabi ni Apostol Pablo, for the perfecting of the saint. Anong kadahilanan kung bakit binigay ito ng kaloob ng Panginoon? Upang ang mga banal ay magiging for the perfecting of the saint. Ibig sabihin, para ang mga banal magiging perfecto for the work of the ministry and for the edifying of the body till we come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man. Na, nakukuha ninyo. Sa unang talata pa lang, ang layunin ay good nice ng Panginoon, maabot natin ang pagiging taong perfecto. Ngayon ating pangalawa, pag-aralan natin sa pangalawang sulat ni Apostol Pablo, na mababasa naman natin sa ikalawang Timoteo 3, 15-17. Madali ninyong maintindihan ang ating mga talata. Mayroon akong dilaw na kulay na ano, yung word na perfect kung anong kadahilanan kung bakit ito sinusulat ni Apostol Pablo. No? Patungkol naman, kanina ating pinag-aralan ang kaloob ng banal na espiritu. Ngayon naman, sinusulat ni Apostol Pablo na pinagkalooban din tayo ng Diyos ng salita niya hindi lang pinagkaloob ang mga kaloob na mga gift sa mga sa kanyang iglesia, pinagkaloob din niya sa kanyang iglesia ang kanyang salita, ang Biblia niya. Pero anong dahilan kung bakit binigyan tayo ng Diyos ng salita niya at kanyang Biblia? Ito yung tunay na kadahilanan. Sa babasahin natin sa ikalawang Timoteo 3:15, that from the child thou hast known the holy scripture which are able to make the wise unto salvation faith which is in Christ Jesus all scripture is given by inspiration of god and is profitable for doctrine for reproof for correction and instruction in righteousness that the man of god may be perfect truly forness and to all good works now mapapansin niyo ginamit naman niya yung that the man of god may be perfect tatsubukan nating tagalugin sabi ni Apostol Pablo kay Timoteo, ito yung sulat niya kay Timoteo, na mula sa pagkasanggol, iyong nalalaman na ang banal na kasulatan ay ano, mag, which are able makapagpadunong ito sa ikaliligta sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesus Kristo. At ang lahat ng mga kasulatan, ito po'y kinasihan ng Diyos. Mapakinabangan, for profitable, for doctrine, for reproof, correction, and instruction in righteousness, that the man of God may be perfect. Na ngayon gabi gusto ba niyo magiging perfecto? Na gusto gusto ba niyo ng magiging tao ng Dios upang ang tao ng Dios magiging perfecto? Ang Iglesia ng Panginoon ay siya ay nagkaluob sa kanyang salita. At ito'y mapakinabangan para ang kanyang mga anak, ang kanyang tao magiging perpekto. So dalawang talata na ang ating nababasa, no? Ngayong gabi pala bago natin tatalakayin ang buhay ni Hob, nais nice ko munang tatalakayin paano ba saan ba natin makikita na kailangan nating mamumuhay na perpekto. Kaya nga ang una nating mga talata na ating gagamitin ngayon ay may kinalaman sa mga talata sa Biblia saan ba natin mababasa sa Biblia na kailangan natin mamuhay na magiging perpekto sa harapan ng Panginoon. Dalawang talata pa lang ang ating nababasa. Alam, at alam ninyo, tiningnan ko sa buong Biblia, ilang talata ang salitang perpekto, 94 ka mga talata. Sabi ko, kung hindi ito importante, kung hindi ito turo ng Panginoon, hindi ganito karami ang mga talata patungkol sa perfection, patungkol sa pagiging perfecto Kaya nga, akin itong pinag-aralan, akin itong ituturo sapagkat kailangan natin ito ang magiging buhay na perpekto bago darating ang Panginoon. Kung gusto ninyong makasalubong pagdating ng Panginoon, na kayo'y naglilingkod na sigurado pagsikapan natin. No? Hindi lang ako, kundi tayong lahat pagsikapan natin na tayo'y mamumuhay na magiging perpekto at ito yung ating pag-aralan ngayong gabi. Kung ating babasahin ang aklat ng mga awit, 30 city hanggang 30 39. Sabi niya, bakit kailangan natin mamumuhay na magiging perpekto? Ito yung isa pang dahilan. No? Sabi ni Salmista David, o sabi ng Diyos sa pamamagitan ni Salmista David, Mark the perfect man and behold the upright for the end of that man is peace. But the transgressors shall be destroyed together. The end of the wicked shall be cut off But the salvation of the righteous is of the Lord. He is their strength in the time of trouble. No, napapansin ninyo? Kung mayroong pagtatak, alam niyo kung inyong pag-aralan ang dalawang aklat, ang Ezekiel 9 at sa Revelation 7. Subukan ninyong basahin sa inyong tahanan. Mayroong dalawang pag ginagawa ng Panginoon pagtatak sa kaniyang bayan. Pero alam niyo ang tatatakan lang ng Panginoon kung ating babasahin ang aklat ng awit, ang mga perpekto lang ang makatanggap sa tatak ng Diyos. Kung gusto ninyong matatakan sa tatak ng Diyos, pagsikapan ninyo magiging perpekto. Kasi ito yung sinasabi ng talata, Mark the perfect man. And behold the upright, for the end of that man is peace. But the transgressor shall be destroyed. No? Ang mga lumalabag sa kautusan ay mapapahamak at ang kanilang katapusan will be cut off no and but the salvation of the righteous is of the Lord and he is their strength in the time of trouble so ang tinatakan ng Panginoon yung mga perfect man for the upright shall dwell in the land and the perfect shall remain in it no uh, pagbabasahin ninyo sa Matthew ang mga maamo ay mana, ano magmamana sa lupain pero sino itong mga magmamana sa, sa lupain? Ang mga upright. No? For the upright shall dwell in the land and the perfect shall remain in it. Aalisin ng Panginoon lahat ng mga masama sa planetang ito at ang ititira niya ang mga perfect tung mga tao na lumalakad sa kabanalan ng Panginoon. Kung ating babasahin ang aklat ng Proverbs 4:18. Ito yung sabi ni Solomon. But the path of the just is the shining light and shine it more and more unto a perfect day. The righteousness of the perfect shall direct his way, but the wicked shall fall by his own wickedness. na no? The righteousness of the perfect shall direct his way. No? Hindi magkahiwalay ang isang taong banal, ang isang taong matuwid, sa harapan ng Panginoon. At alam ninyo, kapag dumating tayo sa maturity ng kabanalan, yung completeness ng kabanalan, the righteousness of the perfect shall direct his way. Kasi, ano, pero ang wicked shall fall by his own wickedness. Atin titingnan ang, mayroon akong natuklasan sa aklat ng Ezekiel. At nang pinag-aralan ko ang tatlong mga taong ito, ito'y ito, tinatawag ko ito na the champion of God. At alam ninyo sino sa Biblia ang mga champion ng Panginoon na mumuhay ng perpekto. Maraming mga perpekto sa Biblia. At yung iba hindi lang natin mababasa na sila'y perpekto. Katulad ni Huswe, no? si Joseph. At pag-aralan ninyo yung buhay ni Joseph mula siya sa kanyang kabataan hanggang siya namatay. Wala kang mababasa na mayroong record na si Joseph mayroong kasalanan. Si Daniel. No? At nang binasa ko ang Ezekiel 14.20, ito yung sabi ni Ezekiel sabi ng Panginoon, bangaman si Noe, si Daniel at si Hob. Nanghan doon, buhay ako sabi ng Panginoon. Hindi sila mga hindi sila mga gligtas sa mga anak na babae, anak na lalaki. Ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katuwiran. No mapapansin ninyo, binabanggit Nando doon, nangan doon. Saan sila si si Noe, si Daniel at Hob, si Hope, si Hope. Nang doon sa estado ng kabanalan Nang doon sa estado ng pagiging perfecto Pero ang mga buhay na mga perfect sa harapan ng Panginoon Hindi din nila kayang iligtas ang kanilang mga anak Na babae at lalaki At alam ninyo, ang tao, kaya nga ang ating kaligtasan, individual Maliligtas tayo sa ating sariling katuwiran sa harapan ng Panginoon At kung ikaw ay perfecto, hindi mo rin maibahagi sa iyong anak ang iyong perfeksyon No? Kaya nga, si Noe, si Daniel, at si Hob, mga taong perpekto ito. Pero ang kanila lamang is ililigtas ay ang kanilang sarilis. O, saan mo ba mababasa, Brother John, na si Noe ay perfect? No? Kung ating babasahin ang Genesis 6.9, These are the generation of Noah. Noah was just man and perfect in his generation. And Noah walked with God. Na no, mapapansin niyo, ito yung mga champion ng Panginoon. No? Mapapansin ninyo, si Noah, si Noe, namumuhay siya sa henerasyon na kung saan lahat ng mga tao nagiging masama. Pero bagamat ang mga tao nagiging masama, wala ng standard. Mayroong isang sumusulat ng aklat si, Muhay, si Noah daw na mumuhay sa sanlibutan na wala siyang nakikitang standard sa kabanalan. Pero nang nakikilala niya ang Diyos kanyang pinaglingkuran at nagtapat siya at naranasan niya sa kanyang henerasyon na siya po'y isang perpekto. Na mapapansin ninyo sa Genesis 17.1, no? ito yung pagkatawag kay, kay Abraham. At si Abraham, kung babasahin ninyo yung chapter 12 ng Genesis, si Abraham, 75 si years old, na tinawagan siya sa paglilingkod. Pero kung ating babasahin ang 17.1, And when Abraham was 90 years old and nine, 99 years old si Abraham The Lord appeared to Abraham And said unto him I am the Almighty God Walk before me And thou perfect Now hindi lang si Noah Ang lumalakad sa pagiging perfecto Pati si Abraham Nang tinawagan siya ay 75 si years At siya po ay lumalakad sa harapan ng Panginoon Ngunit nung siya po ay nagiging 99 Nagpakita ang Panginoon kay Abraham. At sabi ng Panginoon kay Abraham, Walk before me and be thou perfect. Ating natutunan sa, sa Biblia, ang, ang Biblia nahahati ito sa tatlong bahagi. No? Ang unang bahagi ng Biblia, ang tinatawag ito ng mga patriarka. Mula sa panahon ni Adan hanggang kay Noah yun yung panahon ng mga patriarka. hanggang sa panahon ni Abraham, yun yung panahon ng patriarka. At ang sabi ng Panginoon doon sa mga kanyang mga patriarka na sila po'y lalakad na magiging perpekto. At sa kapanahonan ni Noah, siya lang ang natitira. Na mapapansin ninyo, mula kay Abraham, tinawagan ng Panginoon ang bansang Israel. No, ito yung church, the chosen people of God ang church nag-umpisa sa bansang Israel. Pinili niya ang isang bansa, pero nang tinatawagan niya ang ama ng mananampalataya sa bansang Israel, ay ito yung panawagan ng Panginoon, walk before me and be thou perfect. No? At sa ating kapanahunan ngayon, sa mga Christian church, no, ating titingnan kaya nga, sa pag-aaral ko, ang atin palang, ano, ang panawagan ng Panginoon sa kanyang bayan na magiging perpekto na bahag na hati ito sa tatlo. Sa panahon ng Patriarch, sa panahon ng Israel, at sa ating panahon ng mga Krisyano, ano bang sabi ni Jesus Christ? No? Sa Matthew 5, 48, sabi niya, Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. Na, napapansin ba ninyo? Mula sa throughout generation. Mula sa Old Testament hanggang sa New Testament. Throughout the generation of God's people, mapapansin ninyo, ang panawagan niya sa kanyang bayan ay isa lang. Na ang kanyang bayan no, magiging perfecto. Be ye therefore perfect as your Father in heaven is perfect. Hindi yan Old Testament. New Testament yan. At sinong may sabi niyan? Si Jesus Christ ngayon ating titingnan, ating pag-aralan din ngayong gabi bago ang buhay ni Job. Kasi ngayong gabi ating itatalakay ang buhay ni Job. Paano siya nagiging perpekto? Pero bago yan, ating pumunang tatalakayin ngayon gabi. Ano bang relasyon sa pag sa pag ano, ano bang relasyon sa kaligtasan sa pag kaligtasan at pagiging perpekto no? at mayroon yung relasyon sapagkat ang pagiging ligtas ang panawagan ng Panginoon ay maabot natin ang pagiging perpekto, perpektong buhay. Ngayon ating titingnan ang sulat sa Matthew, Babuulitin natin uli, itong Matthew uh, 5.48. Ipapaliwanag ko uli, uh, ko ito kunti, sapagkat ng kanina aking tinitingnan sa original na Bible, sa Greek, nang tinitingnan ko itong be ye therefore perfect even as your father in heaven is perfect. Tinitingnan ko sa original ang dalawang perfect na words. Yung be ye therefore perfect ay patungkol ito sa atin. No? As even as your father in heaven is perfect. Ang pangalawang perfect dito sa Matthew 5.48 na dalawa. Ang unang per perfect ay patungkol sa kanyang iglesia at ang ikalawa ay patungkol sa Diyos. Nang tinitingnan ko sa original, magka, dalawang magkakaibang salita. Ang be ye therefore perfect ay tilioy ang, ang pagkasulat sa Greek. At yung as your father in heaven is perfect, tilios. No? Ano bang pagkakaiba niya? Nang tinitingnan ko ang dalawang salita, ano bang pagkakaiba sa tilioy at sa katilios? No, mayroong dalawang kung ating babasahin, ilagay natin ang dalawang perfect. Be ye therefore teleoy, even as your father which is in heaven is teleos. Anong pagkakaiba sa dalawang pagiging perfecto? No? Ang pag ang as your father in heaven is perfect, ang ibig sab ibig sabihin, ang perfection kasi ng Panginoon is absolute perfection. Mula nang walang pasimula, ang Diyos ay perpekto. Hindi siya nakakaranas ng isang kasalanan. Pero ang ating pagiging perpekto, binabanggit ito ni Jesus Christ na teliyoy, sapagkat tayo'y nabahira ng kasalanan. Tayong mga tao, wala tayo, walang natira na hindi nagkakasala. Pero bagamat tayo'y makasalanan, tinawagan tayo ng Panginoon sa isang kaligtasan at aalis tayo mula sa kasalanan. Yun ang ibig sabihin niyan. So mayroong transition, per transition period mula sa pagiging makasalanan papunta sa pagiging perfection na ano, standard na binibigay ng Panginoon. Ito yung, ito yung paliwanag ng Biblia. Nang tinitingnan ko sa, sa ano, ang ibig sabihin, No, sa ang definition ng Biblia sa Matthew 5.48. Ito po yung tamang kahulugan. Maraming nag-interpret sa 5.48 ang kanilang definition sa perfection sa 5.48. At sabi nila ang perfection dyan ay completeness or maturity. Pero hindi yun perfection na walang kasalanan. Hindi po yun totoo. Sapagkat ng pinag-aralan ko ang sulat ni Apostol Pablo ay ito po yung o, kung pag-aralan natin ang tamang definisyon sa pagkasulat sa Biblia, ang perfect means it is ito yung kanyang definition, free from sin, without sin or being sinless. Kaya nga pagtitingnan ninyo ito, ito yung panawagan ng Panginoon sa kanyang bayan na tayo po ay mamumuhay na magi, na magiging malaya sa kasalanan, walang kasalanan. Ito po yung ibig sabihin niyan. Nang pinag-aralan ko ang Roma size kasi pag titingnan ninyo yon mayroong Bible mayroong exposition si si Apostol Pablo patungkol sa baptism pag titingnan ninyo ang ang tala sa Roma size ay pinapaliwanag ni Pablo yan Pablo patungkol sa bautismo, yung mga lahat na makasalanan na tumanggap kay Jesus Christ nagpabautismo. At pagkatapos nila mabautismuhan, ito ba yung paliwanag niya no? sa Roma 6, 1 at sa kados, Sabi niya, tayo ay naligtas sa pamamagitan sa grasya. No? Ngayon nang natanggap natin ang grasya, nagpabautismo tayo, mag mabubuhay pa ba tayo sa kasalanan? Sabi ni Apostol Pablo, patay na kayo sa kasalanan. So ang ibig sabihin, no, pagkatapos natin tanggapin si Jesus Christ, hindi na mabubuhay tayo sa kasalanan, we are dead to sin. No? Sa size, versikulo, size at sa kasiti, 18 at sa 22, mababasa ninyo yung words na uh, pagkatapos natin mabautismuhan, we must experience a kind of life that free from sin. No? Sa 6, 11 at 12, did indeed unto sin, sa 6.14, sin shall have dominion over you Nang binabasa ko yun na isang talata, ito pala yung ibig sabihin Sa pagiging perfecto, magiging patay uh, Mayroong transition period na tayo iiwan na natin ang kasalanan Hindi na tayo mamumuhay sa kasalanan At higit sa lahat, tayo magiging malaya sa kasalanan na? Did indeed unto sin, sin shall have dominion over you ito po yun ang kahulugan sa pagiging perpekto. Maraming mga tao, ito yung maaring tanong ninyo ngayong gabi. Pero paano yun, Brother John? Di ba nakasulat sa Roma 3? Walang matuwid sa harapan ng Diyos. No? Di ba lahat ay makasalanan? So, totoo po yun. No? Kung ating babasahin ito, ito yung talata sa Roma 3 hanggang 12. Sabi niya dito, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakatalastas, walang humahanap sa Diyos, silang lahat nagsisilihis, nag magkakasamang na walang kasay ng kasaysayan, walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. No? Ganun ang kalagayan ng tao. Pero bagamat ganun ang kalagayan ng tao, ito yung perfection. Kasi lahat, bikinikwento ko nga sa inyo kanina, nung nagkakasala si Adan at si Eva na ating magulang, nabahiran na tayo sa pagiging makasalanan. At nung nagkakasala ang ating magulang, lahat niyang anak na bulusok, we, we have the tendency. At alam niyo hanggat hindi natin tanggapin si Jesus Christ, hindi tayo makaalis sa pagiging makasalanan. Ito yung tunay nating kalagayan. Pero bagamat ito ang tunay nating kalagayan, maka, pwede tayong aalis sa pagiging makasalanan. At ito yung perfection Inaalok ng Panginoon Na mula sa pagiging makasalanan Aalis tayo Huwag tayong mananatili sa kasalanan sa, uh, Kaya nga ito yung sabi niya dito Uulitin ko Pagkatapos sa ano Ang ating binabasa kanina Ito yung dalawang exposition ni Apostol Pablo Sa sulat niya sa aklat ng Roma Pinapakita ni Apostol Pablo Ang ating kalagayan sa Kapitulo 3 na tayong lahat na mga tao walang natitira sa harapan ng Panginoon na hindi nagkakasala. Tayong lahat na digiging makasalanan at ito yung kanyang sabi, walang matuwid, wala, wala, kahit isa. Malinaw yan. Pero mapapansin ninyo, bago niya tinatapos ang kanyang eksposisyon patungkol sa ating kalagayan, kung ating babasahin yung, tal, ano, yung versikulo 23 hanggang 25, no? at mayroong inialok sa, si Apostol Pablo sapagkat sa 23 ay hindi tayo nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos sapagkat tayo ay makasalanan sa 24 nagpadala siya ng tagapagligtas no ang kaloob niya na walang bayad at ito po ay matatanggap natin sa pamamagitan ni Jesus Christ no mapapansin niyo sa bersikulo 6, no ating sa chapter 6 ng Roma pinapaliwanag paano natin tatanggapin ang kaloob na walang bayad through baptism No? Kaya kung titingnan ninyo yung plano sa kaligtasan, lahat na kung gusto ninyong mapatawad ang inyong kasalanan, magpabautismo kayo. Pero ito yung naman yung ni Apostol Pablo sa Roma 6 na lahat ng mabautismuhan, tatanggap kay Kristo na kanilang personal na tagapagligtas, pagkatapos sa kanilang bautismo, ay aalis na tayo sa pagiging makasalanan. At dito magpasimula ang buhay natin banal hanggang makarating tayo sa perfection hanggang pagdating ng Panginoon tayo po ay makasalubong. Ating pag-aralan isa-isa. No, ang unang kung ano dito, ito yung paliwanag ni Apostol Pablo, yung pagiging ano, patay tayo sa kasalanan, did to sin. At ito yung kanyang paliwanag patungkol sa bautismo. No, ating babasahin ang 3 to 4. Know ye not that many of us were baptized unto Jesus Christ, were baptized into his death. Therefore, we were buried with him by baptism unto, into death. And like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, so even so we should walk in the likeness of life. No? Kaya nga, nang pinapaliwanag niya ang ano ba ang ang simpleng paliwanag sa bautismo. Lahat ng binabautismuhan kay Kristo Hesus, binabautismuhan daw sila sa kanilang kamatayan. Saan ba tayo dapat mamatay kapag tayo mabautismuhan? Sa kasalanan. No? Sabi niya, Therefore, we are bu buried with Him by baptism. Nang tayo daw binabautismuhan, napapansin ba ninyo yung baptism na immersion? Pagbautismuhan ka, ilulubog sa tubig. Sabi niya, kaya nga, Therefore, we are buried by baptism unto death. Kung kagaya daw si Kristo namatay, no? inilibing, ganun din ang mga bautismuhan unlike as Christ was raised up nang si Kristo na buhayin maguli sa mga patay by the glory of the Father even so we also should walk in the newness of life no dito nagpasimula ito yung pagiging beginning of our Christian walk a transition period sa pagiging makasalanan papunta sa buhay na perpekto at ito yung ating tatalakayin ngayon no dito sa si katulad dito sa sulat ni na sa Roma 1, na binabig nilagyan ko ng kulay yung did to sin. Na atin nakikita ninyo yan, na. Sabi niya dito, what shall we say then? Kasi ang ang kaligtasan ay grasya o kaloob ng Panginoon. What shall we say then? Shall we continue in sin? That grace may abound. Napapansin ba ninyo ang kaligtasan sa pamamagitan ng grasya? Pero sabi ni Apostol Pablo, sapagkat grasya ang kaligtasan, magpapatuloy pa ba tayo sa kasalanan? Sapagkat mayroong grasya? Sabi niya, wag na wang mangyari. How shall we that are dead to sin live any longer therein? Paano ba tayong namatay na sa kasalanan, mabubuhay pa uli? No? Kaya nga, bagamat ang kaligtasan ay sa grasya, hindi na tayo mananatili dyan. Sapagkat ang mga krisyano, anong sabi diyan ni Pablo sa size uno, sa size dos. We are dead to sin. No? Patay na tayo sa kasalanan. Kaya nga, tuldukan natin ang pagiging makasalanan. At wag na tayong maalipin pa sa kasalanan. No? At ito yung paliwanag niya sa size at city. No? Sa Roma Kapitulo 6, versikulo 6 at city, nilagyan ko ng dilaw, no? inyong mababasa niyan. No? Knowing this, that your old man is crucified with him. Noong nabautismuhan tayo, nanggap natin ang grasya, ang atin daw dating pagkatao na crucified na, naipako na, and the body of sin might be destroyed. Itong katawang sa ay ididestroy na natin. That henceforth we should not serve sin anymore. No? For he that is dead is freed from sin. No? Lahat ng nabautismuhan ay magiging malaya na sila mula sa kasalanan. Huwag na tayong babalik sa kasalanan. No? Ito pa sa, sa itin. Being din made free from sin, ye become the servant of righteousness. Kung tayo pala'y napalaya na sa kasalanan, hindi na tayo servant sa sin. But we are servant to righteousness. But now being made free from sin, nung nabautismuhan tayo, nagiging malaya na tayo sa kasalanan, and become servant of God, we have your fruit unto holiness, and the end is everlasting life. Na no, maliwanag 'yan. At dito, did indeed unto sin. Likewise, we reckon ye also yourself to be did indeed unto sin, but alive unto God through Jesus Christ our Lord. No napapansin ninyo, lahat ng paliwanag sa Biblia patungkol sa paglilingkod sa Panginoon, ito 'yung tunay nating kalagayan na hindi na tayo malipin sa kasalanan, you no? Know? Magiging malaya na tayo sa kasalanan, patay na tayo sa kasalanan. Ito yung paliwanag ni Apostol Pablo. Let not sin therefore reign in your mortal body. Huwag ninyong pahintulutan na ang kasalanan mamumuhay pa sa inyong katawang may kamatayan. No? That you should obey in it in the last thereof. No? Mapapansin ninyo, ito yung panghuli sa sulat ni Apostol Pablo sa size 14 ng Roma. Sabi niya dito, for sin shall not have dominion over you, for you are not un you are not under the law but under grace. Sabi ni Apostol Pablo, ang kasalanan hindi na maghahari sa inyo. Nang tanggapin natin si Jesus Christ, ano na ang kasalanan? Ito yung panawagan ni Apostol Pablo na wag na kayong magpaalipin uli na ang kasalanan hindi na magig maghahari sa inyo uli. Magiging malaya na tayo sa kasalanan. At dyan magpasimula ang buhay na pagiging perfecto. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Si Maria Magdalena ay isang patutot. Pero ang pagiging patutot ni Maria Magdalena, kanya itong tinutuldukan. At alam ninyo, kailan lang nababago ang kanyang buhay nang siya'y nahuli sa akto ng pangangalunya. no Hinuli si Maria Magdalena, dinala siya ng mga iskriba at parisiyo sa harapan ng Panginoon. At alam ninyo, si Jesus Christ hindi makaimik. Itong babaeng ito nahuli sa akto ng pangangalunya. At sangayon sa sulat sa batas ni Moses ay babatuhin siya hanggang mamatay. Pero si Jesus Christ walang nagagawa. At alam ninyo sapagkat nakasulat sa batas ni Moses ang mahuli sa akto sa pangangalunya babatuhin hanggang mamatay. Pero alam ninyo, nagnanay si Jesus Christ na babaguhin ang buhay ni Moe Mary. Anong ginagawa niya? Umupo siya sa lupa. Sumulat siya sa buhangin. At alam ninyo sa sulat ni Ellen White, anong sinulat niya doon sa buhangin? Lahat ng mga tao na nag-akusa sa kanya, sinulat ni Jesus Christ ang kanilang mga kasalanan. At sabi ni Jesus Christ doon sa mga tao na humuli kay Mary yung nag-aakusa, kung sino sa inyo nag-iisip na walang kasalanan nang bumato sa kanya. At alam ninyo sa sulat ni L. G. White, sabi ni L. G. White, yung mga tao na pinakamalaking kasalanan ay unang umalis. Hanggang ang lahat, no? Nat yung mga maliit na no pumulot sana sila ng bato para batuhin, naisip nila na mayroon din silang kasalanan. Ay nilagay nila ang kanilang bato, umalis lahat. No? Sa versikulo 10, sabi ni Jesus Christ, woman Where are those thine accusers? No? Hath no man condemned thee? Pero anong sabi ni Mary? She, she said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more. At alam ninyo, nag, mula noong sinabihan siya ng Panginoon, binigyan siya ng Panginoon ng lakas. Go and sin no more. Tinutuldukan ni Maria Magdalena ang pagiging makasalanan at mula noon nagbinago niya ang kanyang buhay at wala ng record sa Biblia na si Maria Magdalena nagkakasala. At alam ninyo, pagdating ng Panginoon sa salubong, mabubuhay siya uli sa libingan at sa salubong sa Panginoon. Bakit? Iningatan ni Maria Magdalena ang kanyang buhay na hindi na siya magkakasala uli. No? Mapapansin ninyo, yun ang klasing buhay na pangarap ng Panginoon sa atin. Ano man ang inyong kasalanan, tutulukan ninyo yan. Mamumuhay kayo na perpekto sa harapan ng Panginoon. Huwag na kayong magpaalipin sa kasalanan o ibibigay ninyo ang inyong buhay para sa kasalanan. Kung mayroon tayong buhay ngayon, ibibigay natin ito sa Panginoon, sa paglilingkod sa Panginoon. Mabuhay tayo para sa Kanya, sa Kanyang kabanalan, sa ikalwalhati. Na mapapansin ninyo, kung ganito pala nang map, ng pinag-aralan ko sa Biblia, hindi lahat ng mga tao. Kasi lahat tayo, sinasabi ko na nga, lahat tayo mga tao na bahira na sa kasalanan. Lahat tayo walang hindi nagkakasala. Pero pwede nating tutuldukan, katulad ni Mary Magdalene. Nang pinag-aralan ko ang buhay ni Inok. No? At mapapansin ninyo, kunti lang mga chapter sa Biblia, mga talata sa Biblia ang patungkol sa buhay ni Enoch. Nang pinag-aralan ko ang buhay ni Enoch, alam ninyo kung kailan lang siya nag-umpisa? No? Napapansin ninyo, nakilala ba ninyo si Enoch? Si Enoch ay 365 years. Namumuhay siya, nakasama ang Diyos. At anong ginawa ng Diyos? Namumuhay siya, nalumakad siya, nakasama ang Diyos. Anong ginawa ng Panginoon? Kinuha si Enoch, dinala sa langit. Oh, mapapansin ninyo, hindi siya nakaranas ng kamatayan. Pero pag titignan ninyo yung buhay ni Enoch, kailan ba siya nagpasimula na naglingkod sa Panginoon? Na lumalakad siya mula ba sa kanyang pagkabata o na siya ay matanda na? Nang pinag-aralan ko ang aklat ng Genesis, uh, Kapitulo 5, versikulo 21 hanggang 24, ito yung tala patungkol sa buhay ni Enoch. Sabi ni... Sabi ni ano ni Moses sa kanyang sulat an inok live 60 and five years and bigat metusela ilang taon si inok nag nagana ang sa tala sa biblia si inok ang namumuhay siya 60 and five years no 65 years ang kanyang buhay pagkatapos sa 65 years ipinanganak niya si metusela no Pagkatapos and to so 22 and Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years and begat son and daughters no and all the days of Enoch were 360 and 5 years and Enoch walked with God and he was not for God took him now napapansin niyo kin nawala si Enoch sapagkat kinuha siya ng Panginoon pero nagpas napapansin ba niyo sa ating pinag ngayon si Enoch Ilang taon si Enoch nagumpisang naglilingkod sa Panginoon? 65 years old. Maaring namumuhay si Inok for mula sa kanyang kabataan hanggang 65 si Inok ay hindi niya nakikilala ang Panginoon. Namumuhay siya ng kanyang buhay na masama. Pero yung pagiging buhay niya na isang makasalanan tinutuldukan niya. Kailan siya nagpasimula na naglingkod sa Panginoon nang ipinanganak niya ang kanyang anak na si Metusela. At ang pangalang Metosela ay win win ano he will die win metusela when he will die god will send kasi nung namatay si metusela nagpadala ang panginoon ng baha no yun yung kahulugan sa pangalang metusela sapagkat si inok ay propeta ng dios pero nalaman ng ni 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 inok na ang panginoon mayroong judgment na kaya nga pinangalanan niya ang kanyang anak na si Metusela. Pero nang mula ng pinanganak niya si Metusela, mayroon akong nababa, nabasa sa sulat ni Ellen White, kaka, bakit sa kay Metusela lang siya nagpasimula na naglilingkod? Kasi nung pinanganak niya si Metusela, ay nagiging paborito niyang anak si Metusela. At alam niyo nang pinanganak niya si Metusela, nagiging paborito siya sa lahat ng kanyang mga anak at nagiging espesyal siya. At nang lumaki si Metusela, namumuhay si Metusela na kasama ng kanyang ama, nang tinitingnan niya ang relasyon ng kanyang anak si Metusela, ginagamit ito niya na magiging relasyon sa kanyang Diyos. Kaya nga, napapansin ninyo, at hanggang, kasi pinanganak niya si Metusela at the age of 65, pero namumuhay siya at the, ang kanyang edad umaabot pa ng 365. So matagal sila nagkakasama ng kanyang anak si Metusila, napakaganda nilang relasyon. At ang kanilang relasyon, ginawa niyang inspirasyon ito sa kanyang relasyon sa kanyang Diyos. At alam niyo mayroong sulat si Elenji White at alam niyo yung buhay ni Enoch. Mayroon siyang, ang kanyang buhay, alam ninyo kung ano ang kanyang buhay, pumunta siya sa bundok para manalangin, makipag-usap sa kanyang Diyos. At kapag bababa siya mula sa bundok, mga ngaral siya sa mga tao. Ganon ang kanyang buhay. At sa Book of Enoch, mayroon aklat ng Book of Enoch, pwede ninyong matingnan sa ano sa sa Google sa internet, pwede ninyong ma-download yung Book of Enoch. Pero yung Book of Enoch, napapansin niyo si Enoch ay ay namumuhay siya na lumakad sa Panginoon. Araw-araw ang kanyang alam niyo kung anong gusto ni Enoch na buhay niya, gusto siyang mag-iisa. Sapagkat kung siya mag-iisa, kasamahan niya ang Diyos. Palagi siya nakipag-usap sa Diyos araw-araw hanggang dumating ang araw, according doon sa Book of Enoch, ang dumating ang araw na habang siya habang sinisilibrate niya yung kanyang birthday, mayroon siyang panauhin na dumating. Habang siya nakaupo sa upuan, mayroong panauhin na dumating at sinasabihan siya, Enoch, halika, sumunod ka sa akin. At nang sumunod si Enoch, sa tumawag sa kanya, palagi siyang nakasunod ng habang, napapansin ni Enoch habang siya naglalakad, hindi niya mapapantayan ang tumatawag sa kanya Palaging nakauna, binibilisan niya Gusto niyang lumakad na kapantay sila Hindi niya mapapantayan Hanggang napapansin ni Inok na hindi na pala siya naglalakad sa lupa Naglalakad na siya sa alapa Sapagkat kinuha siya ng Panginoon, dinala sa langit Sapagkat ang kanyang buhay ay buhay na banal Tinutulukan niya ang pagiging makasalanan ng ipinanganak niya si Metusela Ganon din tayo mga kapatid Maring kayo ay matagal nang namumuhay sa kasalanan. Pero ang panawagan ng Panginoon, tuldukan ninyo ang pagiging makasalanan, katulad ni Abraham. Sabi ng Panginoon kay Abraham, no? Be thou perfect, for I am your God. Na no, mapapansin ninyo, ganun din ang Panginoon. No, ngayon, anong relasyon sa kaligtasan at pagiging perfecto? Ito yung pangalawa kong paliwanag. Ang pagiging ligtas at pagiging perfecto, mayroon po itong closely connected link hindi tayo magiging ligtas hanggang di hindi natin abutin ang pagiging perpekto. No? Ang pagiging perpekto ay ang pagiging malaya sa kasalanan na hindi na tayo maalipin pa sa kasalanan. At ito ang nais ng Panginoon sa kanyang bayan. Kung ating babasahin ang misyon o gawain ni Jesus Christ, bakit siya nagkatawang tao, ito yung tunay na dahilan. No? Kung ating babasahin ang Matthew 1, 21, bago ipinanganak ang Panginoon, ito <coughs> ang anghel na si Gabriel kinausap si Joseph. Sabi niya, "And he shall bring forth a son." No? She shall bring forth a son. Sabi niya, "Manganganak si Maria ng isang batang lalaki." At ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kanilang kasalanan. Gusto ko yung translation ng King James. Sabi niya dito, For he shall save his people from their sin. Ang gawain ni Jesus Christ na pagiging tagapagligtas ay ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kanilang kasalanan. From their sin. Gusto kong i-underscore yung words na from their sin. Bakit from their sin? Not in their sin. Maraming mga Kristiyano ngayon na naglilingkod, inaakala nila na pag naglilingkod sila sa Panginoon, pwede din silang magagawa ng kasalanan kasi grasya naman ang Panginoon, mayroon na nagkakalob naman siya ng grace, ay palagi tayong patatawarin. No. Kapag ikaw ay ililigtas ni Jesus Christ mula sa kasalanan, ang nais ng Panginoon, iiwanan mo ang kasalanan. Kung ating babasahin, He will save His people from their sin. No? Katulad ng mga Israelita nang niligtas, iniwana nila ang Ehipto. No? Sa bahay sa pagkaalipin, umalis sila mula sa Ehipto. Ganon ang kalooban ng Panginoon. At dumaan sila sa bundok ng Sinai, ibinigay ang kautusan. Sapagkat hindi tayo magiging perpekto kung wala ang kautusan ng Diyos. Ngayon dito, kung ating babasahin din, Dagdagan natin ang unang Pedro dosnoy hanggang 10. Ito yung larawan, ito yung pangalawang larawan sa kaligtasan. Anong sabi ni Apostol Pedro? For, uh, but ye are a chosen generation. Ano daw tayo? Tayo ay mga piniling generasyon. A royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that ye shall support the praises of him who hath called you out of darkness unto his marvelous light which in the past were not a people but are now the people of God which had not obtained mercy but now have obtained mercy na gusto kong uulitin itong versikulo 9 sabi niya dito sa pagkat kayo ang chosen piniling henerasyon royal priesthood makaharing pagkaparit Kapag tayo'y panawagan, tatawagan ng Panginoon mula sa pagiging ligtas ay ang ating kalagayan, royal priesthood, a holy nation, peculiar people that you should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness unto His marvelous light. Gusto kong i-underscore ngayong gabi, yung nanawagan sa atin mula sa kadiliman hanggang sa kagilalas na kaliwanagan na mapapansin niyo ang ating kalagayan from darkness na mapapansin ba ninyo saan ang ating patutunguhan into his marvelous light at ang pagiging perpekto from the darkness to his marvelous light mula sa pagiging makasalanan hanggang sa kanyang kagigilalas na kaliwanagan ito yung larawan ng Panginoon sa kaligtasan kaya nga mayroong relasyon ang pagiging ligtas at mula sa ang pagiging perfecto. Sapagkat ito yung pinakapanukala ng Panginoon sa kanyang bayan na tayo po'y mamumuhay na hiwalay sa kasalanan. Mayroong sulat si Apostol Pedro, ito po yung kanyang paliwanag. At alam niyo kung bakit si Jesus ay nagbata, naghihirap para sa atin? At alam ba ninyo kung anong kadahilanan? Isa sa isyo ni Jesus Christ doon sa langit, gusto niyang alisin ang batas ng Panginoon. Sapagkat ang batas ay nagkukontrol walang ano ay kinokontrol ang galaw ayaw maraming mga tao ayaw nila ang batas pero sabi ni satanas kay Jesus Christ walang makakasunod sa iyong batas walang tao na magiging perpekto pero anong sabi ni Jesus, na, alam niyo nung nabuhay si Jesus Christ sa ating planeta bilang tagapagligtas ay namumuhay siya yung accusation ni satanas doon sa langit ay binali niya binasag niya sapagkat hindi totoo na ang tao hindi magiging perpekto sa kabila ng kanilang pagiging makasalanan. Ito yung sulat ni Apostol Pedro. At nice kung maintindihan ninyo ito. Sa dos, unang Pedro 2.21 at 22, ito yung sulat ni Apostol Pedro. Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag. Anong dahilan kung bakit tayo tinawag? No? Iniligtas tayo mula sa kasalanan. Sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo. Si Jesus Christ daw naghirap dahil sa atin. Na kayo'y iniwanan ng ano? Halimbawa. Ma, mapapansin ninyo yung word. Kayo'y iniwanan niya ng halimbawa upang kayo'y magsisunod sa mga hakbang niya. No? Ang buhay ni Jesus Christ na 30 years, 33 years bago siya mamatay. Namumuhay siyang perpekto na walang kasalanan. At anong dahilan kung bakit siya namumuhay na perpekto na walang kasalanan na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y magsisunod sa hakbang niya? Sa 22, na siya'y hindi nagkasala. No? Napapansin niyo? Mayroon bang kasalanan si Jesus Christ? Wala. Kung, wala siya, wala, kung si Kristo ay walang kasalanan, therefore, He is a perfect man. No? O masusumpungan man ng daya ang kanyang bibig. No? Oh, mapapansin niyo ganun ang buhay ni Jesus Christ. Siya po'y namumuhay na pagiging perbikto. At nang pinag-aranan ko ang patungkol sa perfection, ako'y namangha nung nabasa ko ang talatang ito. Sabi niya sa unang Juan, hindi lang si Pedro ang nagpapaliwanag na tayo mamumuhay na walang kasalanan. Ganon din si Apostol Juan. Kung ating babasahin ang unang Juan, Tris Noybe, ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya at siya ay hindi maaaring magka kasala. No, napapansin ninyo yung sulat niya, no? Sapagkat pagkat ipinanganak ng Diyos. Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkasala. Past tense ang ginagamit. Sapagkat ang kanyang binhi nananahan. Sino yung binhi nananahan? Si Jesus Christ. At hindi lang si Jesus Christ ang nananahan sa atin, ang banal na Espiritu. At siya ay hindi maaring magkakasala sapagkat siya ay ipinanganak ng Diyos. At alam niyo kung bakit tayo nagkakasala pa ngayon? Hindi pa na tayo kumplitong anak ng Diyos. Sapagkat ang pagiging anak ng Diyos ay hindi maaring magkakasala. Sapagkat siya ay ipinanganak ng Diyos. No? Mapapansin ninyo ang ating pag-aaral, piling-pili ko ito na talata sapagkat pinag-aralan ko sa Biblia na pwede pala tayong mamuhay na magiging perpekto. Sa Roma 12.2, dos, no? But and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove that is that what is that good and acceptable and perfect will of God. No? Pero magawa lang natin ito kung hindi tayo makipag-conform sa sanlibutan. Sabi niya po Pablo, no? Be not conform to this world but be ye transformed. may matransform ang ating ano by the renewing of your mind. Babaguhin natin. Magkakaroon ng total paradigm shift mula sa pagiging makasalanan na pag-iisip papunta sa kabanalan, papunta sa pagiging perpekto, no? Uh, what is that good and acceptable and perfect will of God. Mayroong perfectong kalooban ng Panginoon. Napapansin, mayroong isang kabataan lumapit sa Panginoon. At ang kabataan ito, siya po'y isang mayaman. At alam ninyo, mayroon siyang magandang tanong sa Panginoon. At ito yung kanyang tanong, Good Master, what good things shall I do that I may have eternal life? Sabi niya, mabuting guru, ano bang mabuti kong gagawin para ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Pero anong sabi ng ni Jesus Christ? And he said, Why callest thou me good? There is none but one, that is God. But if the wealth enter in, into life, keep the commandments. Sabi ni Jesus Christ, Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Mayroong isa na siyang mabuti. At yan ay Diyo, ang Diyos. Pero kung gusto mong pumasok sa buhay, iingatan mo ang mga utos. Ha? Pero anong sabi ng binata? Sabi niya dito, He said unto him, Which Wait, Sabi ni Jesus. Sabi niya, alin, alin? Pero anong sabi ni Jesus? Thou shall not murder. Ito yung mga batas na ingatan mo. Huwag kang papatay. Huwag kang mga ngalunya. Huwag kang magnakaw. No? Huwag kang magsaksi na hindi katotohanan. At igalang mo ang iyong ama at iyong ina. No? At ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. At alam niyo nung na, na, Binabanggit ni Jesus isa-isa ang patungkol sa kautusan na magkakaroon siya ng buhay na walang hanggan. At alam ninyo yung sagot ng binata, nagmamalaki siya. Sabi niya, The young man said unto him, All these things have I kept from my youth. What lack I yet? Sabi niya, Mula ng aking kabataan, sinunod ko yan lahat. Nasunod ko na yan. Anong kulang? Pero anong sabi ninyo sa verse 21? At ito yun yung talata na nagugustuhan ko. And Jesus said unto him, If thou wilt be perfect, go and sell that thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. Come and follow me. Sabi ni Jesus Christ, hinanap mo kung ano ang kulang, mayroong isa na siyang kulang. Kung gusto mong magiging perfecto, no? ibinta mo lahat mong ari-arian, lahat mong kayamanan, i-binta mo yon lahat. At alam mo kung anong gagawin mo para magiging perfecto ka? Ibibigay mo lahat sa mga mahihirap. Lahat. At pagkatapos bumalik ka, sumunod ka sa akin. Now, napapansin ninyo sa verse 21, isang bagay ang inaalok ng Panginoon sa binatang mayaman. At anong inaalok ni Jesus Christ? Perfection. Kung gusto mong magiging perfecto sa harapan ng Panginoon, gusto mong maglilingkod na walang kasalanan, kasi ang bat kabataang ito, bagamat siya naglilingkod, sumunod sa kautosan, nabahiran ng kasalanan ang pagiging sakim sa kayamanan. No? Ano bang turo ng Panginoon sa paglilingkod? Ano ito yung sabi ni Jesus Christ? No? He said unto them, If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Kung gusto ninyong magiging alagad ng Panginoon, ito yung sabi ni Jesus Christ. Kung sino may yung tao na sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili. Ang, kaba, ang batang mayaman, hindi niya tinatanggihan ang kanyang sarili. Ang Panginoon, second priority of his life. Not the first priority. Pero ang gusto ng Panginoon, kung gusto ninyong magiging perfecto, make your God your first priority. No? Let him deny himself and take up his cross daily and follow Ang pagiging perfecto, isa lang. Susundin lang natin kung ano ang ginagawa ni Jesus Christ. Follow me. Sapagkat naranasan ni Jesus Christ ang pagiging perfecto kat katulad ni Hob. No? For whosoever will save his life shall lose it, and whosoever will lose his life for my sake, the same shall save it. No? Malinaw yan. At sabi ni Jesus Christ, ito pang yung isang nagugustuhan kong talata nang pinag-aralan ko ang pagiging ang isang ang perfection No? The disciple is not above his master. But everyone that is perfect shall be as his master. Ang alagad ay hindi higit sa kanyang guro. Pero ang bawat isa pagka siya ay nagiging perfecto ay katulad na siya ng kanyang guro. Nilagay ko ngayong gabi ang quotation na sinulat ni Elinji White sa Education Feeds 18. Ang paglilingkod sa Panginoon mayroon po tayong ano, abutin. Mayroon po tayong papangarapin. No, mayroon po tayong goal na ating ano iim na ating maabot. Ito yung sulat niya sa Education Feeds 18. Ito yung sulat ni Elingi White. Higher than the highest human tooth can reach is God's ideal for his children. Godliness God likeness is the goal to be rich. At ito yung nagugustuhan ko sa sulat ni Ellen G. White. Higher than the highest thought can reach. Ano bang pag-iisip ninyo? Ano bang inyong pag-iisip habang kayo, ano bang inyong iniisip habang kayo naglilingkod sa Panginoon? Wala ba kayong goal na maabot ninyo ang kabanalan na nais ng Panginoon? Mayroon tayong aabutin. At kung ano ang ating aabutin ang pagiging God Godliness and Godlikeness. Dalawa. Sa sulat ni Lynch White, ang pagiging makadyos no? at pagiging katulad niya, ito yung ating aabutin. At itong sabi ni Jesus Christ no? sa kanyang sulat, The disciple is not above his master, but everyone that is perfect shall be as his master. Kung gusto ninyong magiging katulad kay Jesus Christ, lahat ng mga anak ng Diyos, tinawagan niya ng pagiging katulad. Ito yung sulat ni Apostol Pablo. Kaya nga, Christian must have a standard. At ano ang standard na ating susundin? Ito yung sulat ni Apostol Pablo sa Pilipos 4, versikulo 8. Mababasahin natin, no? Sabi ni Apostol Pablo, Finally, brethren, Whatever things are true, whatever things are honest, whatever things are just, whatever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are good of good report. If there is any verse virtue and there is any phrase, think of these things. Na mapapansin ninyo yung sulat ni Apostol Pablo? Ano mang mga bagay na true, honest, just, pure, no? Lovely and good report and any virtue and there any phrase, think about it. No, mapapansin niyo sa paglilingkod lahat ng mabuti na nais ng Panginoon sa atin. Ito yung iisipin natin araw-araw. At aabutin natin ito araw-araw hanggang marating natin ang panukala ng Panginoon sa pagiging perfecto. Si Jesus Christ, siya ay buhay namumuhay din siya ng isang perfecto. And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto them that obey him. Namumuhay siya for 30, 33 years old. No? Bago, niya, bago niya ibinigay ang kanyang buhay na pako sa cross, ay namumuhay siya na walang kasalanan at siya ang ating halimbawa. No? Pinasakdal siya ng kanyang ama at si Jesus Christ nagiging author an eternal salvation. Utor siya ng lahat ng kaligtasan. Napapansin ba ninyo sa sulat ni Apostol Pablo? No? Kaya ba natin, Brother John, kaya mo ba? Kaya ba namin? Kaya ba nating lahat ang pagiging perpikto? Mayroon ba tayong mababasa sa Bibliya na kaya natin? Mayroon. At ano yon? Kung ating babasahin ang Pilipos 4.13 I can do all things through Christ which strengthen me. Nagugustuhan ko itong talata. Kung sinulat ni Apostol Pablo na magawa natin ang lahat na baba, mga bagay, kasama na yan ang pagiging perfecto. No? Huwag kayong matakon. No? At kung lahat hindi sinabi ni Apostol Pablo na I can do something. Pero ang kanyang sinabi, pag something kasi, may mga bagay na hindi natin magagawa. Anong sabi ni Apostol Pablo? I can do all things through Christ which strengthened me. Sa buhay na ito, mayroong magbigay sa atin ng lakas. Si Jesus Christ. At sa pamamagitan niya, magawa natin ang lahat ng mga bagay sa lalo tigit sa lahat sa kasak kasakdalan. Mayroon pang sulat si Apostol Pablo sa ikalawang Korinto 12.9 si And he said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, I will, I rather glory in my infirmities that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecution, in distress for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. Na mapapansin ninyo at naranasan ko din yan. Nung ako ay nagiging masakitin, nung ako ay nagiging mahina, nadadama ko ang lakas ng Panginoon no? Sapagkat ang noy bersikulo 9 be, ng 12, my grace is sufficient for the for my strength is made perfect in weakness. Ang lakas ng Diyos ito yung magbigay gagawa sa atin ng pagiging perfecto. Tandaan natin, ang pagiging perfecto natin hindi ito sa ating lakas, kundi sa pamamagitan ng ating tagapagligtas. Ngayong gabi ating pag-aralan ang buhay ni Hope no? Matagal na talakayan ito. Sapagkat pinaliwanag ko muna ang ang unang bahagi ng ating pag-aaral paano tayo magiging perpekto. Pero mayroon bang mga taong perpekto sa Biblia na makikita natin ang kanilang halimbawa? Mayroon po. At sino pong tao sa Biblia na namumuhay na perpekto walang iba kung di si Job. At si Job, tinatawag ko si Job nang pinag-aralan ko ang kanyang aklat, Job, was the champion of God. Kung mayroong tao na champion sa balat ng lupa na naglilingkod sa Panginoon, walang iba kung di si Hub. Pero bago natin pag-aralan ang aklat ni Hob, atin po munang pag-aralan ang background sa aklat ni Hob. No? Sino ba si Hob? No? At kailan siya namumuhay? Ang ito yung background sa aklat ni Hob. Ang aklat ng Hob No? the book of Job is the most ancient book in the Bible. Siya po ang pinakalumang aklat sa Biblia. Bakit sinasabi ko na ang aklat ni Job siya ang pinakaluma? Sapagkat kung mayroong unang sinulat na aklat ang Biblia ay hindi po ang Genesis kung di ang aklat ng Job. Bakit? Sapagkat ang aklat ng Job sinulat po ito ni Moses nung siya po nagbabantay ng tupa ng kanyang biyanan sa Midian. No? Written by Moses while he was tending his sheep in Midian. Pangalawa nating na mapapansin sa ano, uh, siya yung pinaka-ancient. ang mga Bible scholar, mayroong ang Biblia na Hebrew, kasi ang Old, Testament Hebrew yan, na ginawa nila ng uh, Septuagint na Bible, yung 'yung Hebrew tina-translate nila sa Greek. Nahirapan ang ating mga Bible scholar sa pag-translate sa aklat ng Job kasi mayroong mga sulat sa aklat ng Job na minsan may mga words na hindi na ginagamit sa kanilang kapanahunan. Kaya nga ang ating mga Bible scholar nahihirapan sa pag-translate from Hebrew unto Greek, no? At kung ating pag-aralan pa ang aklat ng Job, Job was na kung saan siya namumuhay, Job was living during the time of the Fatri around 2000 BC, slightly before the time of Abraham. No? At kung titingnan ninyo, ang ano, kasi ang ating sanlibutan nahati ito sa tatlong tag to 2000. Mula sa panahon ni Adan hanggang kay Abraham, 2000 years. Ito yung, yung panahon na yan, hindi pa sinulat ang Biblia mula sa Adan hanggang kay Abraham, ay 2,000 years yan. Pero si Hob, bago sa panahon ni Abraham, namumuhay si Hob. No? At mula kay Abraham hanggang napako si Jesus Christ sa cross, 2,000 years din. At mula sa kab nang napako si Jesus Christ hanggang sa ating kapanahunan almost 2,000 years. Yan po ang ano ng ating sanlibutan. Pero namumuhay si Hob bago pa kay Abraham. No? At sinong sumulat sa aklat ng Hob? Si Moses. Na? No? At kung ating i-examine ang aklat ng home, it is a fantastic book and literary ano, literary masterpiece. Sapagkat kung titingnan ninyo ang pagkasulat ng home, ito po yung mapapansin natin sa mga bawat kapitulo. Ang unang chapter hanggang cha one, chapter 1 at saka chapter 2 at saka chapter 42, ito po ay ano, ang pagkasulat po ito ay froze. Uh, mula chapter 3 hanggang chapter 41, poetry po ang pagkasulat nito. Kaya nga pag titingnan ninyo, pagbabasahin ninyo, ay poetry ang pagkasulat. Kaya nga kung hindi matyaga kayo na mag-aaral sa aklat na ito, mahirap, mahirapan kayong mag-aaral. Kasi poetry po ang style ng pagkasulat sa aklat ng Hob. No? His life, pang, pang huli, sabi niya, His life is a reflection of the life of the coming Messiah. Si Job na mumuhay na perfecto sa kanyang kapanahonan at alam ninyo ang kanyang buhay katulad sa buhay ng Misaya. No? At ang kanyang buhay ay reflect, his life reflects also the life of the end time people. Kung gusto ninyong magiging perfecto, isa lang ang inyong titingnan na buhay. Sapagkat mayroon ng buhay na isang perfecto. Aking nga pinag-aralan ang aklat ni Hob kasi pagkat ito po'y sinulat ni Moses. No? Saan natutunan ni Moses ang kasaysayan ni Hob? Natutunan kaya ito ni Moses dahil sa kanyang pag-aaral sa university ng Egypt. No? At o, isa lang ang kadahilanan kung bakit natutunan ito ni Moses ang kasaysayan ni Hob. Isa lang ang dahilan kung sa palagay ko isa lang ang dahilan kung bakit ito natutunan ni Moses. Ito po'y kinikwento ng kanyang mahina nung siya inilagaan ng kanyang tunay na ina bago ito binibigay sa Egypto. No? Ang nag-alaga kay Moses ay ang kanyang tunay na ina bago siya ibinibigay sa Raina ng Egypto. At ang kanyang ina ang nagtuturo sa buhay ni Job paano ang anak, paano ang tao ng Diyos nagiging perpekto. At nung si Moses ay nang doon sa Midian, sinulat niya ang kasaysayan ni Hob. Dinidetalye niya ang buhay ni Job, buhay na pagiging perpekto. Ngayon ating pag-aralan ang buhay ni Job. No, the book of Job is a magnificent book of all books. Sapagkat ito lang ang naglalaman sa isang kasaysayan sa isang tao na perpekto na naglilingkod sa Diyos. Umpisahan natin ang pag-aaral sa aklat ng Job sa chapter 1. At kung ating babasahin ang chapter 1, verse 1, paano siya pinakilala ni Moses? Sabi niya dito, There was a man in the land of Uz, whose name was Job. And that man was perfect and upright, and the one that feared God and issued evil. No? Masa, sinulat, as pagkasulat ni Moses, sabi niya, mayroong isang tao sa lupain ng Uz, sa S, no? whose name, ang pangalan niya ay hope at ang taong ito was perfect and upright and the one and one that feared God and should evil. Napapansin mapapansin ninyo, mayroong isang taang pa ang, pangalan niya ay Hub at ang taong ito perfecto. At dalawa ang kanyang pagpakikilala. Isang tao na natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan. Mamaya ating babalikan yan yung pagkakilanlan ni Job. Isang tao na natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan. Ating pag-aralan yan mamaya. Bakit yun ang kanyang pag ang pagpakilala ng Biblia sa pagkasulat ni Moses? At kung babasahin natin ang verse 2, kakaiba ang buhay ni Job. And there were born unto him seven sons and three daughters. Huh? Siya ay namumuhay sa Es, sa lugar ng Os. Tapos siya po isang perpikto, natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan. At mula sa kanya ipinanganak ang pitong anak niyang lalaki at tatlong babae. At ang kanyang pag-aari sa verse 3, His substance also was 7,000 sheep and 3,000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 sea asses and a very great household so that this man was the greatest of all the men of the earth. Na mapapansin ninyo, at hindi siya isang taong mahirap kung di ang kanyang description dito at ang kanyang pag-aari sa, sa lugar ng os, siya ang pinakamayaman. Paano ko sinasabi? Ito yung pag-aari ni Hob. Ang kanyang, mayroon siyang 7000 na mga tupa, no? 3000 na mga kamel at 500 na mga yuk of oxen. Yung ginagamit niya sa pag-araro ng mga baka 500 'yan, no? Kung mayroon siyang 500 na baka na taga-araro na pakalaking lupain ang binubukid ni Hob. No? Mayroon din siyang 500 na mga she-asses, yung mga asno na nanganganak 500 pag-aari ni Job yan. No? At sabi sa Biblia, an a very great household. Napaka-laking pamilya ang ano niya. Sapagkat sa kanilang kapanahuna noon, namimili sila ng katulong at kung mga yung kanilang katulong, katulong na rin nila. Napakalaking pag-aari ang pamilya ni Job. So that this man was the greatest of all men in the S. Kung mayroong mayaman doon sa S, sa lugar ng os, walang pinakamayaman kung di si Job. Anong pinag-aralan ko nga ang, ang binatang mayaman na lumapit kay Jesus? At alam ninyo yung sabi ni Jesus Christ doon sa binatang mayaman. Kung gusto mong magiging perfecto, ipagbili mo ang iyong ari-arian, bibigay mo sa mga dukha, at bumalik ka, sa, bumalik ka, sumunod ka sa akin. At alam ninyo yung mayaman? Kung babasahin ninyo yung verse 22, Anong sabi ng ano? Umalis ang batang mayaman na, malul na malungkot At sa 23, anong sabi ni Jesus? Napakahirap sa isang mayaman na papasok sa kaharian ng langit Mas madali pang papasok ang kamilyo sa butas ng karayom Kaysa isang mayaman ang papasok sa langit Napakahirap pala sa isang mayaman ang makapasok sa langit. Pero nang pinag-aralan ko pala ang nang pinag ko ang aklat ng Hob, hindi pala totoo 'yon. Na mahirap ang isang mayaman na makapasok sa langit sapagkat sa panahon ni Hob, si Hob ang pinakamayaman. No? So, so, so that this man was the greatest of all the man the men in the earth. Kung siya yung greatest, siya ang pinakamayaman. Pero bakit na, naliligtas siya? at hin siya pa ang perpekto na tao na nakasulat sa Biblia. Napapansin niyo yan kung gaano kadakila ang taong ito? No? So, nag-excel nag, -excel, nag -excel si Jesus Christ, nag-excel si Job kahit mayroong sinabi si Jesus Christ na napakahirap ang mayaman maligtas. Pero si Job hindi. Hindi siya nahirapan maligtas kasi namumuhay siyang perpekto kahit siya ay pinakamayaman. Yung ating pag-aralan pag yung 4 at saka five, And the, his son went and feasted in their houses. Everyone his day. And sent forth and sent and called their three sisters to eat and drink with them. So it was so. When the days of their feasting were gone about, that Job sent and sanctified them and rose up early in the morning, offered one offering according to the number of them all. For Job said It may be that my son have sinned and cursed God in their heart so thus did Job continually. No, so isang araw nagpipista ang kaniyang mga anak. No? Nagpipista, nag-celebrate ng birthday. No? Nagpipista. Ano ba? Naggumagawa ng piging ang kaniyang pito. Kasi ang ang anak ni Job pitong lalaki, tatlong babae. At yung pito niyang mga lalaki na nagpipista, pumunta sa kaniyang mga kapatid na babae. Halika kayo magpipista tayo, i kakain tayo, iinom. No? Nakasama yung mga kapatid. So silang sampo nagkakaroon ng pista. At alam ninyo habang nagpipista ang kanyang sampo na mga anak, anong ginagawa ni Hob? No? And it was so in the days of their feasting, habang nagpipista ang kanyang mga anak na sampo, ay anong ginawa ni Job? Job sent sanctified dame. At anong ginawa niya? Gumigising siya bago sumikat ang araw. Anong ginagawa niya? He sanctify all of them. Nagmimidjit siya sa kanyang anak. Nanalangin siya sa kanyang mga anak. At hindi lang yan. Naghahandog siya ng mga handog ng mga tupa. Kung gaano karami ang kanyang mga anak. Ganun karami ang mga handog ni Job. At hindi lang yan. So araw-araw habang sila nagpipista, sampung baka ang pinapatay ni Job sa kanyang pag pagmimijate sa kanyang mga anak. Baka magkakasala ang kanyang mga anak. Ito yung sinasabi ni Job. It may be that my son have and curse God in their heart. Thus did Job continually. At palagi itong ginagawa ni Job. No? And ang ang pinag-aralan ko ang buhay ni Jesus Christ at ang buhay ni Job halos magkakatulad. So, bakit halos magkakatulad? Sapagkat si Jesus, si Job nanalangin early morning bago sumikat ang araw, si Job manalangin. Ganun ang ginagawa niya nang he sanctified his children. Si Jesus din bago siya bago niya umpisahan ang araw, si Jesus lalabas manalangin. Ito yung mga ugali ng mga taong perpikto. Mamaya ating pag-aralan din yan. Now, there was a day, no, sa versikulo size at city, gusto ko din itong ipapaliwanag. Sapagkat dapat ninyo itong maintindihan. No? Sa size at city, there was a day when the Son of God came to present themselves before the Lord. And Satan came also among them. And the Lord said unto Satan, Whence thou comest thou? And Satan answered the Lord and said, from going to and pro in the earth and from walking up and down in it no isang araw ito yung sinulat ni Moses patungkol sa isang pangyayari sabi niya isang araw ang mga anak ng Diyos ay nagkakatipon to present came to present themselves before the Lord no sila po ay nag ano lumalapit sa Panginoon huh no? at present themselves before the Lord and Satan came also. Dumating din si Satanas. Pero mapapansin ninyo, anong pangyayari ito? Gusto kong itong ipapaliwanag. Ito po ay na babanggit ko na ito sa iba kong mga DVD pero gusto kong babanggitin maring may mga tao na ito lang napapanood ninyo. Ito pong pangyayaring ito ay universal council ito. No? Paano po nangyayari na si, G si Satanas bumagsak na bakit paakyat pa uli siya sa langit? No? ang pangyayaring ito ay ito po'y tinatawag na universal council. Hindi lang tayo sa ating planetang Earth ang mayroong tao na nilikha ng Panginoon. Sa ibang galaxy, mayroon ding mga tao na ginagawa ng Diyos. At ang mga tao doon hindi nagkakasala. No? Kasi ang ating universe, according to science, hindi magkapariho ang bilang ng ginagawa, ang, ang ang binibilang nila ang ating universe. Mayroong ibang nagbibilang ng ating universe 150,000. Pero mayroon namang ibang nagsasabi ng ating universe mayroong 200 billion uh, to, uh, 100 50 billion galaxy. No? Pero mayroon namang ibang pag-aaral, sabi ng ibang mga authors, mga nagsusulat, sabi nila, ang ating universe ay umaabot po ito ng 200 billion galaxy. At patuloy pang dumadami ang mga galaxy. Ang bawat galaxy, mayroon pa siyang mga trillion o billion of star. Katulad ng ating Milky Way Galaxy, nang pinag-aralan ko ang Milky Way Galaxy, mayroon po siyang poor 100 billion ka mga star. Ang star na binabanggit, araw yan. Kaya pag ang ating solar system sa Milky Way Galaxy ay mayroon po itong 400 ka mga solar, 400 billion ka mga solar system. Isang galaxy lang yan. Kaya nga maraming mga tao sa ibang planeta ang ginagawa ng Panginoon. Kaya nga isang araw nagkakaroon ng Universal Council. Pinatawag ng Panginoon ang mga tao sa mga planeta na ginagawa niya, hindi lang sa ating galaxy. No, nang pinatawag nila ay ano, nagkakaroon sila ng pagmi-meeting at ang meeting na ito tinatawag ito na Universal Council. Hindi po ito mga anghel ang nagkakaipon. You no, know, hindi binabanggit na mga anghel kung di No, and sabi dito, now there was a day when the Son of God came to present themselves kasi universal council ito. Nang nagpatawag ang Panginoon ng universal council ang umatin na representative sa ating planeta si Satanas. Bakit si Satanas ang umatin na representative? Kasi si Adan hindi na siya ang nagmamayari sa ating planeta. Ang nagmamayari sa ating planeta ay si Satanas na. Nakuha niya ang scepter of Power nung natukso si ay iba at si Adan doon sa Garden of Eden, siya na ang prinsipe sa sanlibutang ito, hindi na si Adan. Kaya nga, siya na ang nagmamayari. Nang nagpatawag ang Panginoon ng Universal Council, kailangan mayroong representative ang ating planeta. At pinaatin ng Panginoon si Satanas. Ha? Kaya nga dito, sa versikulo 7, no, sa versikulo 8, babasahin muna natin yung city sa versikulo 7, And the Lord said unto Satan, Whence thou comest? And Satan answered and said, From going to and fro in the earth and from walking up and down. No, kaya nga, tinanong siya ng Panginoon, saan ka nanggagaling? No, sabi niya, ay nanggagaling ako doon sa lupa. Paakyat, pababa. No? Going to and fro in the earth. No, agala siya dito from walking up and down kasi pwede siyang makakaatin sa Universal Council. Napapansin ninyo? At sa bersikulo 8, anong sabi ng Panginoon? And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job? That there is none like him in the earth, a perfect man, an upright man, one that feared God and issue with Abel. Na mapapansin ninyo, ito yung sabi ni, ni, ng Panginoon. Napapansin ba ninyo sa talatang ito? Na hindi ba ninyo alam na si Hub ay pinagmalaki ng Diyos sa harapan ni Satanas? Kung mayroong tao na pinagmalaki ng Diyos, the champion of God, walang iba si Hub. At kanino pinagmalaki ng Diyos si Hub? Kahit sa harapan ni Satanas. Napapansin ba ninyo? Kung mayroong pinagmayabang ang Diyos, no? nang nabasa ko nga yung Exodo 19, ang kayamanan kasi natin, iba ang ating kayamanan kaysa kayamanan ng Diyos. Ang ating kayamanan, mari, ari arian mo, iyong sasakyan, bahay, lupa, no? mga pag-aari, iyon yung iyong kayamanan. Pero pagbabasahin ninyo yung Exodo 19, 4 hanggang 5, ang ating hanggang 6 ang ating ang kayamanan ng Diyos nakipagtipan siya sa kanyang bayang Israel. At kung ang ta ang kanyang bayan magiging tapat sa Diyos, magiging masunurin sa kanyang kautusan, lahat ng nagiging makasun, magiging masunurin sa kanya ay magiging kanyang sariling pag-aari, kanyang kayamanan. Sabi ng Panginoon, kayo'y magiging kayamanan nga sa akin. Si Hob nangyayari sa Panginoon, nangyayari sa kanya. Nang nagiging tapat si Hob, siya po'y pag-aari ng Diyos, siya po'y kayamanan ng Diyos na pinagmalaki niya sa harapan ni Satanas. At ito yung sabi ng Panginoon, napapansin mo ba ang aking lingkod na si Hob? Wala nang kagaya niya sa lupa. Isang taong perpekto, natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan. No, yun ang kanyang kalagayan. No? Kasunod mga kapatid, ating titingnan. Sa lahat ng mga tao dito sa lupa, ito yung ano, ating pag-aralan saglit, iiwanan muna natin ang aklat ng hope. Ano ba ang pinakamahalagang bagay dito sa mundo? Ano bang ang pinakamahalagang bagay para sa inyo? Kaya sa dami ng mga tao, ito yung iniisip nila na ang pinakamahalagang bagay ay pera. Sabi niya, mayroong mahalagang bagay, Brother John, pera. At ito yung tinitingnan ng marami ngayon na ang pinakamahalagang bagay, pera no? Ang iba, ang hindi pera, brother John, no? Sabi ng iba, ang pinakamahalagang bagay na mataas pa sa pera ay ginto. No? Ang iba naman ay kayamanan. No? Ang iba ay kapangyarihan, ang iba ay katanyagan. No? Pag inyong titingnan, ito yung ginagawa ng lahat ng mga tao dito sa sanlibutan na pinakamahalaga. At yung sabihin ano bang pinakamahalagang bagay, sasabihin siguro ninyo, all of the above pera, ginto, kayamanan, kapangyarihan, katanyagan. Ito yung lahat ng hinahanap ng mga tao na gusto nilang magkakaroon. Gustong pera, kasi pag mayroon kang pera, mayaman ka. No? Mayroon kang ginto, kapang, mayroon kang kapangyarihan, la all of the above. Sa lahat ng mga estudyante, gusto nilang magkakaroon ng medalya at saber. Lahat nagsisikap. Pero napapansin ba ninyo, itong lahat ng mga bagay na ito, nang pinag-aralan ko ang aklat ni Hob, hindi pal hindi ito ang hinahanap ni Hob. At alam niyo na ko sa aking pag-aaral ni Hob, ito 'yun si Hob mga kapatid, ito 'yung patriarka na si Hob. At kung ating pag-aralan ang aklat ni Hob, simple lang ang kanyang hinahanap. Sa dami ng mga tao na naghahanap ng pera, iwan ko kung bakit hindi na hinahanap ni Hob ang pera. Siguro likas na niyang mayaman. Na? Pero nang pinag-aralan ko ang aklat ni Hob, kung bakit ang, ang taong ito nagiging perpekto, isang taong natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan, ito yung natutuklasan ko sa aking pag-aaral. Mayroon si Hob, mayroon lang siyang dalawang bagay ang kanyang hinahanap. At ito yung dalawang bagay ating pag-aralan ngayong gabi. Anong sabi ni Hob? Job, ating hindi tayo lalabas sa aklat ng Hob sapagkat ating pinag-aralan si Hob, sapagkat si Hob ang isang taong perpekto. Pero anong sabi ni Hob? But where shall wisdom be found? And where is the place of understanding? No? Anong hinahanap ni Hob? Naghahanap ba siya ng pera? O hinahanap ni Hob ay wisdom at saka understanding? Nang pinag-aralan ko ang ano, un nang binabasa ko ang aklat ni Hob, hindi pala kayamanan ang kanyang hinahanap. At ito yung aking natuklasan sa pag-aaral sa aklat ni Hob. Bago niya matutuk masusumpungan ang Diyos, ang una niyang hinahan, ang dalawang bagay lang ang kanyang hinahanap. Naghahanap siya kung saan niya masusumpungan ang karunungan at saan niya masusumpungan ang unawa. Kaya nga, nung mababasa natin sa Job 28 verse 12, no? sabi ito yung tanong ni Hob, tanong Where shall wisdom be found? And where is the place of understanding? Huh? At ating pag-aralan, nang pinag-aralan ko ang Job chapter 28, dalawang bisis po itong inuulit. Ano ang kanyang hinahanap? Kanina, ating binabasa ang Job 28.13, ngayon ating ba 12, atin namang babasahin ang 20. No? Mapapansin ninyo, bakit dalawang bisis ito binabanggit ni Hob? Kasi napakahalaga sa kanya ang mga bagay na kanyang hinahanap. Ito sa verse 20. Whence then cometh wisdom and where is the place of understanding? No? Sabi niya, saan ba nagmula itong karunungan at saan ba ang lugar ng unawa? Ito ang kanyang sinasabi sa kanyang mga sulat. At itong sulat na ito, ito po'y sulat Uh, matsumpungan natin sa bibig mismo ni Job At alam ninyo Nang pinag-aralan nang pinag ko ito Kaya pala si Moses Kasi si Moses ang sumulat dito eh Sa aklat ni Job Kaya pala si Moses Hindi nagdalawang isip Na kanyang iiwanan Ang kayamanan ng Ehipto Tinatanggihan Iniiwanan niya Ang kayamanan ng Ehipto At hinahanap niya Ang paglilingkod sa Diyos Kasi Nagiging inspirasyon din niya ang aklat ni Job. So mapapansin ninyo, dalawang bagay lang ang hinahanap ni Job. At nang pinag-aralan ko ang aklat ni Job, isa lang ang nais ni Job sa kanyang buhay. He wants to live above the crowd. Kung mayroong mga tao na nananahan sa lupa, gusto niya na mamumuhay ng higit sa kanilang lahat. Kaya nga, hinanap ni Hob ang karunungan at unawa sapagkat ito ang pinakamahalaga sa kanya yung ginto, kayamanan, kapangyarihan hindi yun hinahanap ni Job at aking natutuklasan sa Biblia kasi mayroong mga dalawa lang silang mga tao na naghahanap ng karunungan ang una si Job ang pangalawa si Solomon binigay ng Panginoon pati kayamanan si Job ganun din nang nasusumpungan niya ang karunungan at unawa pati kayamanan nasusumpungan niya na mamaya ating pag-aralan ito sapagkat importante ito. Kasi lahat ng nakakasumpong sa karunungan ng Diyos, pati kayamanan, binigay ng Diyos. At ito yung ating pag-aralan. No? Bakit niya ito hinahanap? Ating pag-aralan ngayong gabi, bakit ito hinahanap ni Hob sa halip na kayamanan? Bakit ang kanyang hinahanap, wisdom and understanding? Bakit karunungan at unawa ang kanyang hinahanap? Sabi ni ito yung sabi niya sa verse 13, Man knoweth not the price thereof, neither is it found in the land of the living. Sabi niya, hindi alam ng mga tao ang halaga nito o masusumpungan man ito ng mga ano, lupain ng mga nabubuhay. Sa 15, It cannot be gotten for gold, neither shall silver be weighed for the price thereof. Ang dahilan kung bakit niya ito hinahanap, hindi pera at ginto, kasi pa, nang, na, ang, kay, ang, karunungan na hinahanap siya, sabi niya, mas mabigat pa ito sa ginto. No? At hindi ito mapapantayan ang kanyang halaga sa pilak. Kaya nga, hinahanap ko ito. Ito pala ang dahilan kung bakit niya hinahanap ang karunungan kasi mas mabigat pa pala, mas mahalaga pa pala ito sa ginto at pilak sa so this is size. kung ating babasahin yung verse 16, it cannot be valued with the gold of offer, with the precious onyx of the, or the sapphire. No? Hindi ito mas hindi ito ma, matatapatan ng mga gold ng offer. Itong gold ng offer, mga mas matinding ginto ito. No? Kasi sa mga ginto sa ibang lugar, yung precious onyx and sapphire. Sa 17 to 21, ito pa yung sabi ni Job. The gold and crystal cannot equal it. The exchange of it shall not be for jewels or fine gold. No mention shall be made of coral or the pearl for the price of wisdom is above rubies. No, ito pala yung dahilan kung bakit hinahanap niya yung wisdom. The two of Ethiopia shall not equal it. Neither shall it be valued with pure gold, seeing it hid from the eyes of all living and keep close from the foul of the air. No napapansin ba ninyo kung pag-aralan ninyo ang aklat ng Job 28. Ito yung tunay niyang dahilan kung bakit niya hinahanap ang karunungan at unawa. Bakit hindi pera at ginto? Sabi ni Job, mababa yan. Kung mayroon siyang hahanapin sa buhay yung pinakamataas at pinakamahalaga at nasusumpungan niya sa kanyang paghahanap sa buhay na ito na ang karunungan ang pinakamahalaga at unawa Ha? No? Mapapansin ninyo at anong nangyayari at ating titingnan ang ilang mga sulat, lalabas tayo sa sulat ni Solomon kasi si Solomon isa din na nakakatanggap ng karunungan na mula sa Diyos. Pero ating pag-aralan konti ang sulat ni Solomon sa aklat ng Proverbs 8:18 to 19. Riches and honor are with me. Ito yung wisdom, sumisigaw ang wisdom. No, at alam niyo sa sulat ni Apostol Pablo, the wis Jesus Christ is the wisdom of God. Riches and honor are with men, with me. Yeah, durable, durable riches and righteousness. No? Sabi niya itong karunungan sumisigaw, no? Ang ang kayamanan nasa akin. Ang durable riches and righteousness. Kaya nga ano mapapansin ninyo, hinahanap ito ni ni, Sol, ni Solomon at ni Job. Bakit? Kung masusumpungan, kung magkakaroon sila ng karunungan, ay, magkakaroon ka na din ng kayamanan. Kasi lahat ng mga tao na nagkakaroon ng karunungan sa Biblia nagkakaroon din ng kayamanan. Napapansin ba ninyo si Solomon? No? Si Solomon ang pinakamayaman sa kapanahunan niya. Si Job naman siya ang pinakamayaman sa kapanahunan niya. Bakit siya pinakamayaman? Kasi nagkakaroon siya ng wisdom at saka understanding. Sa 19, my fruit is better than gold. Yeah, than fine gold and my revenue than choose of silver. Now, kaya nga sabi niya sa 17, At trust tayo, I love them that love me and those that seek me early shall find me. So, kung mahal mo ang karunungan, mamahalin ka rin niya. At sino yung naghanap ng karunungan, makakasumpong. Ito yung sinasabi ng Panginoon. No? Sa, sa Proverbs 4, 5, at saka hanggang 7 ito yung sabi ni Solomon. Sabi niya sa lahat ng inyong nanasain na magkakaroon kayo, 'wag yung pera at ginto. Sabi niya, "Get wisdom, get understanding, forget it not. Neither shall decline decline from the decline from the word of my mouth. Wisdom is the principal things. Therefore get wisdom and with all thy getting get understanding." Na mapapansin ninyo, sabi niya, hanap, get wisdom. Get understanding. Forget it not. No? At wag ninyo neither decline from the word of my mouth. Ito yung sabi ng Diyos. Kasi ang wisdom, bakit mahalaga ang wisdom? Wisdom is the principal things. Therefore, get wisdom and all thy getting, get understanding. Mapapansin ninyo ang, ang, ang mga tao na naka, nagkakaroon ng karunungan ng Panginoon pareho ang kanilang pagkasulat. Ang wisdom at saka understanding hindi ito magkahiwalay. At ito kapwa hinahanap ni Job at hinahanap ni Solomon at sila po'y nagkakaroon ng isang malaking kayamanan. For whoso find it me, ito pa rin yung nakugustuhan ko sa sulat ni Solomon. For whoso find it me, find it life, and shall obtain favor of the Lord. Sino daw nakakasumpong sa karunungan at unawa, nakakasumpong na sila ng buhay. At na, na, na nila ang favor of the Lord. Pero saan nagtatapon, saan natatapos ang paghahanap ni Hob? Iiwanan natin yung kay Solomon doon tayo, babalik tayo kay Hob. Saan natatapos ang kanyang paghahanap sa karunungan? At paano niya na, paano siya nagkakaroon at paano siya nasus paano niya nasusumpungan ito yung ating tatalakayin ngayon Kung ating babasahin ang Job babalik tayo sa Job 28 verse 14 no Nang hinahanap niya ang karunungan saan ba ito hinahanap ni Job Hinahanap niya ito sa kalaliman pero anong sabi ni Job sa so verse 14 The death said it is not in me and the sea said it is not with me nang hinahanap niya ang karunungan sa kailaliman ng bahagi ng lupain tanong sabi ng kalaliman no wisdom is not with in me at nang hinahanap niya sa kailaliman ng karagatan ang karagatan nagsasabi it is not with me no saan pa niya hinahanap ang karunungan saan nagtatapos ang kanyang paghahanap nang hinahanap niya ang karunungan nasusumpungan niya ang diyos alam niyo na pinag-aralan ko ang aklat ng Job, hindi Diyos ang kanyang hinahanap. Ang hinahanap lang ni Job, dalawa lang. Wisdom and understanding. Pero nang hinahanap niya sa kalaliman, hinahanap niya sa karagatan, at sabi ng kalaliman at karagatan, wala sa akin. Pero nasus nang, sa sa hanggang nasusumpungan, isang araw nasusumpungan, nakikilala niya ang Diyos. At sabi niya ng Anong sabi niya dito sa 23? God understanded the way thereof and he knew with the place thereof. Sabi niya mayroon pa lang nakakaalam. Mayroon pa lang nakakaunawa sa bagay na akong hinahanap at nakakaalam sa lugar kung saan ko masusumpungan ang karunungan. No, sa 20 uh, sa 13, at least tayo sa 13. Anong sabi ng Panginoon? With him ano sabi ni Hob? With him is wisdom. Kasama sa Diyos ang karunungan at kalakasan. And he had counsel and understanding. Na? With him is wisdom. Kasama siya ng Diyos. Kapag tayo mag magangailangan ng wisdom, kami sabi ni sabi ni Santiago, sino ba sa inyo eh? ay nangangailangan ng karunungan? Manalangin siya sa Diyos. Kasi ang karunungan hawak ng Diyos. No with him is wisdom and strength and he had counsel and understanding and understanding so siyang hinahanap niya ang karunungan nakikilala ni Job ang Diyos No at ano pang sabi sa 28 And unto man he said ito yung sabi ng Diyos And unto man he said behold the fear of the Lord that is wisdom And to depart from evil is understanding. Na mapapansin niyo? Kaya nga anong sabi ng Diyos sa tao? The fear of the Lord that is wisdom. And to depart from evil is understanding. Dalawang tao na pinag-aralan ko ang Biblia. Uh, mayroong tatlong tao na sumulat patungkol sa sa wisdom at sa ka understanding. Si David ang sulat ni David. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. At alam ninyo, nung narinig ito ni Solomon sa mga sulat ni Solomon, ito din yung sulat ni Solomon. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Pero napapansin ninyo ang sulat ni Job. Kakaiba sa sulat ni David, kakaiba sa sulat ni Job. Kasi si David at uh, sulat ni Solomon, si David at si Solomon nagkakasala. Bagamat binigyan sila ng Panginoon ng karunungan. Kung inyong babasahin yung 1 King, chapter 11, nagkakasala si Solomon bago siya mamatay. At inalis ng Panginoon sa bansang Israel ang kaharian ni Solomon. Kaya nga, tin nahati sa dalawang kaharian yung kaharian ni Solomon. Dalawa na lang na tribes ang naglilingkod, Judah na lang at si Benjamin. Ang ten tribes na kuha ni Jeroboam, lahat sila hindi nagiging tapat sa Panginoon. Kasi anong dahilan? na nahati sa dalawa ang kanyang kaharian dahil sa kanyang kasalanan. Kasi bagamat siya'y binigyan ng Panginoon ng karunungan, hindi niya ginamit ang kanyang karunungan sa kabutihan. Kung di ginagamit ito sa pagpasasa, sa pagpasarap sa buhay. Nagparami siya ng asawa, pinaparami niya ang kanyang ari-arian at kayamanan. Nagiging makasarili. At bandang huli, naglilingkod na siya sa mga pinaglingkuran ng kanyang mga asawa. No, naglilingkod na siya sa Diyos Diyosan. No, mapapansin ninyo, pero si Job ang kanyang definition sa karunungan, ito, napakaganda. At itong definition ni Job sa karunungan, ito din yung pagpaka, pagpakilala ng Panginoon sa kanyang buhay. And unto man, he said, Behold, the fear of the Lord, that is wisdom. And to depart from evil is understanding. No? Ang pagkatakot sa Diyos, ito ay karunungan at ang paghiwalay sa kasamaan. Ang pagtalikod at pag-iwan sa kasamaan, yon ay unawa. Napapansin ba ninyo nang pagbabasahin ninyo yung unang aklat ng Hob sa chap chapter 1 verse 2? Paano ba pinakilala ni Moses sa verse 8? No? Sabi ng Panginoon kay Satanas, Iyo bang nakikilala ang aking lingkod na si Hob? Wala nang kagaya niya sa lupa. Isang tao na, isang taong natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan. Ano napapansin ba ninyo bakit bakit 'yun ang pagpapakilala? Isang taong natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan kasi dalawang bagay ang kanyang hinahanap. Wisdom at understanding. Magkakaroon lamang siya ng wisdom kung siya ay matatakot sa Diyos. Magkakaroon lamang siya ng understanding kung kanyang talikuran ang kasalanan. No? Kaya nga, hinahanap niya itong dalawang bagay sa dalawang kondisyon. Siya una, kailangan siyang magkakaroon ng takot sa Diyos. Pangalawa, humiwalay siya sa kasamaan. Napapansin ninyo, at dito nagpasimula ang buhay ni Hob sa pagiging perfecto na hindi na siya nagkakasala. Dalawang bagay lang ang kanyang ginagawa. Una, nagkakaroon siya ng takot sa Diyos. Pangalawa, humiwalay siya sa lahat ng uri ng kasamaan. Ngayon nga nating pag-aralan ngayon, sapagat na pagagandang pag-aaral ang pag-aaral natin sa aklat ni Hob. No? Pero bago tayo dyan, atin munang titingnan ang iba pang mga definition sa sulat ni Solomon. Sabi niya, the fear of the Lord is to hate evil. Nagugustuhan ko rin ito. No? Ito sa sulat ni Solomon, sa Kapitulo 8 ng Proverbs, ang pagkatakot sa Diyos, ito yung karunungan, di ba? Sabi ni ni Hob. Pero sa sulat ni Solomon, ang pagkatakot sa Panginoon, ito ang pagkamuhi sa kasalanan. At sa sulat ni Linji White, hindi ka daw mamumuhi. Ano? Hindi mo iiwanan ang kasalanan kung hindi mo kamumuhian. At alam ninyo, mamumuhi ka lang sa kasalanan kung ikaw mayroong takot sa Diyos. At ang pagkatakot sa Diyos ito sa sulat ni Solomon, ito po ay pagkamuhi sa kasalanan. Pride and arrogance and the evil ways and proward proward mouth do I hate. Ito yung sabi ng Biblia, no? Mapapansin niyo, nang masumpungan ni Job ang karunungan, nang nasusumpungan niya ang unawa, ano ang kaniyang ginagawa? no? nang naunawaan niya ang karunungan, naunawaan niya ang kaunawa, unawa, na ito pala ay pagkatakot sa Diyos at pagtalikod, paghiwalay sa kasamaan. No? Ang pagkatakot sa Diyos, ito yung karunungan at ang ano, paghiwalay sa kasamaan, ito yung unawa na mumuhay siya dyan. At paano siya nagpasimula sa kanyang buhay na pagiging perfecto? Ganito yon No? Paano ba si Hob nagiging perpekto? Paano ba siya nagpasimula? Paano ba niya tinutuldukan ang kanyang buhay na pagiging makasalanan? Paano ba nagpasimula ang kanyang malinis na buhay na ang kasalanan na itakwil niya sa kanyang buhay na nagumpisa siya sa pamumuhay na isang perpekto? No? At sa ito, ang kanyang ginawa, ang aking pag-aaral, nasusumpungan ko ng ganito, binabantayan niya ng maayos ang daanan ng kaluluwa. No. Ano ba itong daanan ng kaluluwa? Ano ba itong Avenues of the Soul? At alam ninyo, naunawaan ko ito nang binasa ko ang sulat ni Ellen White. Si Ellen White mayroon siyang sulat patungkol sa perfection. At naunawaan ko kung paano tayo lalakad sa, kaba, sa pagiging perfecto at mayroong binabanggit si Ellen White sa kanyang sulat sa is 402, paragraph 3. Ito yung sulat ni Ellen White. Close every avenues to the tempter all who name the name of Christ need to watch and pray and guard the avenues of the souls. The avenues of the soul. For Satan is at work to corrupt and to destroy if the less advantage is given to him. Na mapapansin ninyo, ano ba itong avenues of the soul? Ito yung ginagawa ni Hob, mga kapatid. Kanyang, ano, binabantayang maingat ang daanan ng kaluluwa. Yung abinius of the soul. Kanya pinitong pinitiktahan. Kasi sa sulat ni Elinji White, ano, close every avenue. Saraduhan ninyo ng ano, mga dada avenues of the soul kung saan dadaan si Satanas. Kasi lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon kailangan we must guard and pray the avenues of the soul. Ano ba itong avenues of the soul? ating pag-aralan itong Abinius of the Soul. Brother John, ano ba yung daanan ng kaluluwa? At ano naman yun, itong Abinius of the Soul na binabanggit ni Ellen White? Ito yung bahagi ng ating pagkatao na kung saan papasok si Satanas. No? Sa ating pagkatao, saan ba mag-umpisa ang kasalanan? At kung saan papasok si Satanas na doon siya magdidikta sa iyo para ka magkakasala, yun ay tinatawag na Abinius of the Soul. No, daanan ni Satanas na para magiging kanya ka. For example, ano ba itong mga avenues of the soul? Ipapaliwanag ko ito isa-isa. Ang ating paa. Isa ito sa mga avenues, ito ito isa ito sa mga daanan ni Satanas na maaring magkakasala tayo. Ang ating paa, lumalakad 'yan. Pero saan ba pumupunta lumalakad ang iyong mga paa? Papunta ba sa paggawa ng kasalanan? 'Yun ang isa sa avenues of the soul. No, ang pangalawa yung kamay natin. Ang ating kamay maaring gumagawa ito ng mabuti at gumagawa ng kasamaan. Pero saan ba natin ginagamit ang ating kamay? Isa ito sa tinatawag ni Lindsay White na avenues of the soul, no? Na kung saan pwede mong gagamitin na pwede kang magkakasala. No? At itong mga avenues of the soul, ito yung sin ano binabantayan ni Hope na hindi siya magkakasala no? Binabantayan niya ng maingat ang abinus of the soul, ang kanyang paa at kamay. Pangatlo, ang ka ang ating bibig. Paano ba tayo nagsasalita araw-araw? Ilang mga salita ang ating nabibigkas araw-araw? At alam ninyo, hindi ba ninyo alam maaring sa ating pagbigkas ng ating mga salita? Araw-araw mayroon tayong taong nasasaktan at tayo nagkakasala sa harapan ng Panginoon at mapapansin ba ninyo at ito hindi iniingatan ng mga tao at dito pumapasok si Satanas at dito tayo nagkakasala ano pa ang mga iba no ang ating mga mata lalo na sa mga lalaki paano sila tumitingin ng babae no ito yung mga avenues of the soul na kung saan ito yung daanan ni Satanas na maaring magpasimula ang ating kasalanan ang ating tainga mayroon ka lang naririnig na pinag-usapan, mayroon ka lang narinig na usap-usapan pagdating sa iyo, ay nagagalit ka na. Na no, mapapansin ninyo, dahil lang sa iyong narinig sa tainga, pagkatapos nun, nagkakasala ka na. Ito yung mga abinyos ang ating ilong. No? Mayroon kang naamoy na hindi maganda, nagsasalita ka na ng hindi maganda. No? Mapapansin ninyo, ito yung mga abinyos na binabantayan ni Hob ng maingat sa kanyang buhay. Kasi Nagnanais si Hob magkakaroon ng karunungan at unawa. At ang karunungan, masusumpungan lamang niya kung mayroon siyang takot sa Diyos. So, kailangan niyang mamumuhay na may takot sa Diyos. Pangalawa, kailangan niyang magkakaroon lamang siya ng unawa kung humiwalay siya sa kasamaan. Kaya nga, binantayan niya ito ng maingat. Na? No? Ang kanyang mga paa, no, ano ang ginawa ni Hob nang binantayan niya ng maingat ang daanan ng kaluluwa? No, yung yung avenues of the soul. Ang kanyang mga paa ay kanyang itinatalaga paano siya lalakad sa harapan ng Panginoon. No? na no? Mapapansin, ito yung ginagawa ni Hom. Sabi niya, ito pala masusumpungan ko ang karunungan at unawa, ito yung aking gagawin. Ang aking mga paa, akin itong itatalaga sa Panginoon. No? Na ako'y lalakad sa harapan niya na hindi ako magkakasala. Na, no? ang kanyang mga paa, kanyang itinatalaga. Saan natin mababasa? sa Job 23, 10 to 12. Ating babasahin ang sulat ni Job. No? He knoweth the way that I take. When he hath tried me, I shall come forth as gold. My foot hath held his step. His way I keep and not decline. No? Mamaya, tatlong paliwanag ko dito sa talata sapagkat tatlo dito ang kanyang itinatalaga. No? Una, tinatalaga niya ang kanyang mga paa. Saan ito lalakad? No? Sabi niya, at sabi ng Panginoon, ay sabi niya, kung kanyang masubok ako, lalabas ako na parang ginto. Mayroon bang tao na nagnanaano, haharap sa Panginoon na sabi niya, ito yung aking gagawin. Desisyon ko ito sa buhay. At alam niyo yung desisyon ni Job katulad sa desisyon ni Daniel. Alam niyo salvation is a matter of choice. Pwede kayong magpasya. Ito yung pasya ni Job na ginagawa. Kung ano, sabi niya, sabi niya, he know the way that I take. Mayroon na siyang dinadaanan na daan. Alam niya ang daan na aking lalakaran. At kapag ano, masusubukan niya ako, kahit subukin ako sa daan na ito, lalabas ako na parang ginto. At ito yung aking ano, no? My foot hath healed his step. Ang aking mga pa ay aapak na sa mga hakbangin na ipahakbang sa akin ng Panginoon. Yun ang pag ang nagpasimula siya nagiging perfecto. At hindi ano no, his way have I kept and not decline. Ang daan na palalakaran ng Panginoon, ay hindi ako liliko. No? Straightforward siya sa kaniyang paglilingkod sa Panginoon. Pangalawa niyang itinatalaga sa kaniyang paglilingkod, hindi lang ang kanyang mga paa. Pangalawa, neither have I got back from the commandments of his lips. I have stayed. No? Pangalawa, nakatinatalaga niya kasi yung daan na palalakaran, alam ba ninyo yung daan na palalakaran ng Panginoon sa atin kung gusto natin magiging perfecto? Alam ba ninyo kung anong daan itong nilalakaran ni Job? No? Sabi niya, Neither have I gone back from the commandments of his lips, No? Hindi lang siya lumalakad sa daan ng Panginoon, sinunod niya ang kautosan ng Panginoon. No? Dito muna tayo, mamaya na yung kasunod. Ating pag-aralan itong commandments na sinunod ni ano, ku, si Job, nagnanais siya na isang tao na mamumuhay na perpekto. At alam ninyo anong nakikita ni Hob na kailangan niya para siya mamumuhay na perpekto? Ang kailangan ni Hob ang kautusan, ang standard ng Panginoon sa perfection. At ano ba ang standard sa perfection sa Biblia? May mga tao na nagnanais magiging perpekto at alam ninyo kung hindi ninyo susundin ang utos ng Diyos. Kailanman ay hindi kayo magiging perpekto. Sapagkat ang utos ng Diyos, ito po yung standard of His righteousness. Saan ba natin mababasa na ang lahat ng utos ng Diyos, ito po yung katuwiran ng Diyos? Mababasa ninyo yan sa aklat ng mga awit 119-142. The law of the Lord is righteousness. Na? Kung gusto ninyong magiging righteous, kung gusto ninyong magiging perfecto, susundin ninyo ang batas ng Diyos. At yun ang ginagawa ni Job. At saan natin mababasa na ang ano mayroong standard of perfection at ang standard ng perfection ay batas ng Diyos. Mababasa natin 'yan sa aklat ng mga awit kapitulo 19 verse 7. The law of the Lord is perfect. na no, napapansin ba ninyo? Ang tao na gustong magiging perpekto, mayroon siyang susundin na batas para siya magiging perpekto. At anong batas 'yon? Ang batas niyang perfect law at ito yung moral law ang ating Ten Commandments. Converting the soul. No? The testimony of the Lord is your sure, making wise the simple. No? Napapansin ninyo? Si, si, ano, making wise. Naghahanap siya ng wisdom. Pero ang anong susundin natin para tayo magiging wise ang perfect law. At si, hindi lang si David ang sumulat patungkol na ang batas ng Diyos ay perfect. Pati si James, ito yung sulat ni Santiago. But whoso who looketh unto a perfect law of liberty. Ang Ten Commandments ng Panginoon tinatawag ni Santiago na perfect law of liberty. But whoso who looketh unto a perfect law of liberty continued therein, he being not forgetful hearers but a doers of the work, this man shall be blessed in his death. No? Mapapansin ninyo kung kung sino mang tumitingin sa perfect law of liberty. Kasi ang dahilan kung bakit ang Panginoon nagbibigay ng Ten Commandments para ang tao hindi magkasala. Saan natin yan mababasa sa Exodus 20, to 20. No? Ang, ang Ten Commandments, mababasa natin yan sa, sa 20 1 hanggang 17. Nang yun yung kumpleto na Ten commandments. Pero bakit anong dahilan kung bakit niya binibigay ang Ten commandments? Ang 18 to 20 nang doon ang dahilan para ang tao hindi magkasala. No mapapansin niyo at ito si Santiago ang Ten commandments tinatawag niya ang 10 commandments the perfect law of liberty. Kasi ang tao na hindi gustong magkakasala, susundin nila ang Ten commandments na hindi ano, walang sobra, walang kulang. And being not forgetful hearers, but a doer of the work. Mayroong gawain na gagawin. And this man shall be blessed in his dead. No? Pagpapalain siya sa kanyang gawa. Pagpapalain tayo ng Panginoon sa ating gawa. Kaya nga mayroong paliwanag si Santiago na ang pananampalataya na walang gawa, patayan. No? Pangatlo na tinatalaga niya, sabi niya, I neither have I neither have I gone back from the commandments of his lips. Pangatlo niyang tinatalaga, hindi lang ang commandments, kundi ito yung pangatlo na nagugustuhan ko sa sa pagtatalaga ni Job nang binabantayan niya ang abinius of the soul. I have steam the word of his mouth more than my necessary food. Pinagmiyaman daw niya ang salita ng Diyos higit pa sa kaniyang kailangang pagkain pinagyaman niya ang salita ng Diyos higit pa sa kanyang kailangang pagkain. Tayong mga tao, ilang bisis tayo kumakain sa isang araw? Tatlong bisis. At sa mga mayaman, hindi lang tatlong bisis. Bawat three hours, mayroon pang mga merinda. Di ba? Ganon ang ating kalagayan paano tayo kumakain. Pero hindi lang niya sinunod ang otos ng Diyos. Pangatlo niyang itinatalaga, sabi niya, I have steamed the word of his mouth ang salita ng Diyos na lumalabas sa bibig niya, no? Ay kanya itong pinahalagahan na higit pa sa kanyang kailangang pagkain. Kung tayo si Job katatlong bisis na kumakain sa pagkain niya sa physical, mas mahigit ang kanyang pagkain sa salita ng Panginoon. No? Kasi mahigit pa sa kanyang ano, pinagyaman niya ang salita ng Panginoon higit sa kanyang kailangang pagkain. Kasi bak bakit, gaano ba kahalaga itong salita ng Diyos? Kung ating babasahin ang awit 119-105, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my fat. No? Napapansin ninyo, naintindihan ni Hob ito na ang salita ng Diyos, ito po'y lampara ng aking mga paa. Tinatalaga ni Hob ang kanyang mga paa. At sa kanyang pagtatalaga ng kanyang mga paa ay kailangan niya ang lampara na naggagaling sa Panginoon. At itong lampara ng Panginoon ay ito po yung salita niya. Kaya nga pinagyaman niya ang salita ng Diyos higit sa kanyang kailangang pagkain. Kasi thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Sine, ano niya, binabantayan niya ng maingat ang abinus of the soul at yung abinus niya sa, Kaluluwa niya yung paan niya, paano niya paano yan lalakad. So paano siya nilalakad? Sinusunod niya ang utos ng Diyos. Sinusunod niya ang salita ng Diyos. Ating pinag-aralan, tinuturo ko sa inyo yung katotohanan. Ang utos ng Diyos katotohanan, ang salita ng Diyos katotohanan. Iniingatan ni Job ang lahat ng mga katotohanan. Namumuhay yan ang sikreto sa pamumuhay na walang kasalanan. No? Ah ginagamit ko ito kanina yung Timoteo. Sulat ito ni Apostol Pablo. Sabi ni Pablo kay Timoteo mula sa pagkasanggol, yung nalalaman na ng banal na kasulatan, makapagpadunong ito sa ikaliligtas. At lahat ng kasulatan, mapakinabangan ito sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagsansala, no? sa lahat ng ano, kabutihan, sa ikatututo, sa nasa ka, lahat ng kabutihan. That the man of God may be perfect. Upang ang tao ng Diyos magiging perfecto through forness unto good work. Alam ninyo, si Job gusto niyang maabot ang buhay na pagiging perfecto. At alam ninyo, maabot lang niya yan kung ingatan niya ang salita ng Panginoon. At sa sulat ni Apostol Pablo ngayong gabi, ganun din tayo. Ano bang dahilan kung tayo mayroong Biblia? Ano ba ang layunin ng Panginoon sa atin? Paano ba natin gagamitin ang Biblia? Sa verse 17, that the man of God may be perfect. Upang ang tao ng Diyos magiging perfecto. Ngayong gabi, kaibigan, gusto mo bang magiging perfecto? Ang kailangan mo dalawa lang. Kautusan ng Diyos at salita ng Diyos. Ito ang mga katotohanan ng Diyos na hawak mo ngayon. At kung susundin mo yan, magiging perfecto ka katulad ni Hob. Ang ganda ng ating pag-aaral ngayong gabi. Marami kayong matutunan sa aklat ni Hob. Pinag-aralan ko ito. Ngayon sa sulat ni Elinji White, mayroong sulat si Elinji White. No? Nagugustuhan ko din ito yung sulat niya sa kanyang isti, hindi ko lang alam kung ano itong isti na aklat niya. Isti January 20, 1909. Paragraph 4. Ito yung sulat ni Ellen G. White. Sabi niya, When in our Christian experience, the word of God become our meat and drink, the righteous character of Christ will be revealed in us. Sabi niya dito, sa atin daw Kristiyanong karanasan, kung ang salita ng Diyos gagawin natin itong pagkain at inumin ng ating kaluluwa. No? The righteous character of Christ will be revealed in us. No? Ang ganda, gandang pagkasulat niya. At kung ituturing natin ang salita ng Diyos, ito yung ating pagkain. Ito yung ang ating inumin. Di ba sabi ni Jesus Christ, I am the bread. I am the water of life. Kung ating gagawin ang salita ng Panginoon na katulad nito, ang righteous character of Christ will reveal in us. Ang karakter ng Panginoon magiging karakter natin, no? At kung marating natin 'yan, perpekto na tayo, no? Sabi niya dito, "Beholding him in the study of his word, we learn to love and practice his virtue and living the word of God before the world falling through sin, we are changed into the same divine image when we really receive Christ as our Redeemer." Our life become one with his life. We are born again, not of less but of the spirit. The day and day by day we learn to to reveal more fully the sacred principles that mark that the Son and daughters of God, partakers of the life of Christ. We are partakers of the nature of His nature. Reproduce in our lives the very characteristic that made his life. that of no other man. No, mapapansin ninyo, ganun pala. Gagawin lang natin ang salita ng Panginoon na ating pagkain ng ating kaluluwa at inumin ng ating kaluluwa. Ang kanyang labi, no? Kanya ay tinatalaga niya tatlo ang kanyang tinatalaga niya ang kanyang mga paa. Paano niya tinatalaga? Sinunod niya ang kautusan, sinunod niya ang salita. Yun yung ginagawa niyang pagtatalaga. Ngayon ating pag-aralan ano ang kasunod niyang itinatalaga? Ang kanyang labi. Kanya niyang itinatalaga kasi ito yung avenues of the soul. Dito tayo, tandaan ninyo ang ating bibig, ang ating labi. Maaring dito nagpasimula ang ating kasalanan. Pero kailangan natin itong itatalaga bago tayo magiging perfecto. No? Ang sabi ni Hob, My lips <coughs> shall not speak wickedness, nor my tongue utter deceit. Ito yung pangalawa niyang itinatalaga na of the soul. Ang aking labi, ang aking bibig, hindi na ito magsasalita ng kasamaan. O ang aking dila, mayroong pandaraya. <laughs> ganda ng pagtatalaga niya. Na? Sabi niya, God forbid that I should justify you till I die. I will not remove my integrity from me. Na? Sabi niya, uh, sabi niya uh, God forbid that I should justify you. Hanggang mamamatay ako, hindi ko aalisin ang aking pagtatapat mula sa akin. No? Nagtatapat siya. Mayroon siyang panata sa kanyang buhay. Hindi pala masama ang magiging manata sa pag mananata sa paglilingkod. Si Hob ginawa niya 'yan. At kung ano ang kanyang sasabihin, gagawin niya. Hindi siya nagsinungaling sa harapan ng Panginoon. Sabi niya, "My righteousness I hold fast and I will not let it go." My heart shall not reproach me so long as I live. Sabi niya, ang aking righteousness, pangawakan ko ito. Hindi ko ito bibitawan. No? And my heart shall not reproach me so long as I live. Na no? Mapapansin ninyo, ang labi niya tinatalaga. Ano naman ang kasunod niyang itinatalaga? Ang kanyang mata ay kanyang itinatalaga. Maraming naglilingkod sa Panginoon. Ginawa na ba ninyo ito habang kayo naglilingkod? ng inyong mata, ay inyong tinatalaga. Katulad sa buhay ni Hob. Titingnan natin ang sulat ni Hob, ang aklat ni Hob. Sa 31, verse 1, I made a covenant with mine eyes. Why then should I think upon a maid? No? Sabi ni Hob. Sa, sa 9, If mine heart have been deceived by a woman, or if I have laid weight of my neighbor's door. Now, mapapansin ninyo, si Solomon nagkakaroon siya ng karunungan sa Panginoon. Pero paano niya ginagamit ang karunungan ng Diyos? Pinaparami niya ang kanyang asawa. Bakit niya pinaparami ang kanyang asawa? Kasi hindi niya tinatalaga ang kanyang mata. Pagtumingin siya sa babaeng maganda, gusto niyang aasawahin ang lahat ng mga magaganda. At alam ninyo sa tala ni Solomon, ang kanyang asawa umabot ng 700 ang kanyang asawa. Pero napapansin ninyo si Hope. Bagamat siya ang pinakamayaman sa lugar ng Oos, ay ilan ang kanyang asawa? Isa lang. Bakit nagiging isa lang ang kanyang asawa? Kasi ang kanyang mata, kanyang itinatalaga. Sabi niya pa, I made a covenant with mine eyes. Nakipagtipan siya sa kanyang mata sa harapan ng Panginoon. No? Paano ba ako tumitingin sa aking mga katulong na mga maganda? no sa kanya mga magandang mga babae sa silangan mayroon na siyang asawa if my heart no have been deceived by a woman ng aking puso nadadaya ito sa babae no si David alam niyo kung paano nagkakasala naliligo lang si Batsipa doon sa sa banyo nakikita niya ang katawan ni Batsiba pinapatawag niya dahil ang kanyang mata hindi niya tinatalaga sa Panginoon. Ngayon, no, mapapansin niyo, yun yung mga avenues ng ano, kaluluwa na kung saan pumapasok si Satanas. Pumapasok sa ating mata, pumapasok sa ating tainga, sa ating paa, sa kamay. Ito yung mga abinyos of the soul na dapat nating sasarhan. Sinong ating sasarhan sa abinyos of the soul? Si Satanas. No? Kaya ito, deceived by a woman or if I have laid weight at my neighbor's door. No? Hindi niya ano yung kanyang pagtingin sa kanyang mata. Sabi niya, Then let my wife grind unto another and let others bound down upon her. Papayag siya kung nadadaya ang kanyang mga mata sa babae, kung hindi niya ginagawa ang kanyang pakipagtipan sa, sa Panginoon. Sabi niya, iagawin na nang sa iba ang aking asawa. No? Gagawin niyan kasi hindi mabuti. For this is an heinous crime. Yeah, it is an iniquity to be punished by the judge. At alam niyo kung maghahanap pa siya ng asawa kahit dagdagan niya ang kanyang asawa, anong pagtingin ni Hob? Ito yung kanyang pagtingin. Ito po yung isang kasalanan. Ano ang pagtingin sa pagnasa sa mga ibang babae kung mayroon ka ng asawa? It is an heinous crime. Yeah. It is iniquity to be punished by the judge. Tinitingnan niya ang Diyos araw-araw na hukom ng kanyang buhay at ayaw niyang parusahan siya ng hukuman ng Panginoon. Kaya nga, tinatalaga niya ang kanyang mata. No? Huh? What portion, for what portion of God is there from above? And what inheritance of the Almighty from on high? No? Huh? It is not destruction to the wicked and strength punishment to the worker of iniquity. Ito yung mga tanong ni Hob na naintindihan niya kung bakit niya tinatalaga ang kanyang Bata, Ngayon ay nating titingnan ngayon sapagkat si Job sa Biblia siya po isa pinakamayaman sa lupain nila, sa lugar ng Oos siya ang pinakamayaman. Paano siya tumitingin ng kanyang kayamanan? Ang matap maning alam ninyo marami ding nagkakasala ng mga tao dahil sa ating pagtingin sa kayamanan. Kasi na nababahiran tayo ng kasakiman ni Satanas. Paano ba ninyo tinitingnan ang inyong kayamanan? No, si Job, isang mayaman na tao nang tinit paano niya tinitingnan ang kanyang kayamanan. Ating babasahin ang Job 31 verse 24. If I have made my gold my hope. If I have made my hope or have said to the pine gold thou art my confidence. No, sabi niya, gin akin bang ano? Ginagawa ko ba na ang ginto ay aking pag-asa sa buhay na ito? o sinasabi ko sa ginto, ikaw ang aking ano? Confidence? Oh, sabi niya sa 25, If I rejoice because my wealth was great and because my hand had gotten much, natutuwa ba si Job dahil marami siyang kayamanan? No? Natutuwa ba siya sapagkat malaki ang kanyang pag-aari? No, hindi. It's not rejoice kasi paano ba siya tumitingin yan sa kanyang kayamanan? Tinitingnan niya ang kanyang kayamanan, hindi niya pinagmalaki ito kung di pinagmalaki niya sa buhay niya ang Diyos na kanyang pinaglingkuran. Ang pinagmalaki niya sa buhay niya hindi ang kanyang kayamanan kung di ang nagmamayari ng karunungan at unawa na hinahanap niya. At naunawaan niya ang pagiging buhay na pagiging perpekto sa harapan ng Panginoon. Ayaw niyang magkakasala. Kaya na tumingin siya sa kanyang kayamanan tinata kin, ano nito nagamit lamang niya ito. Kasi ang pagtingin ni Hob sa kanyang kayamanan, eh, ano lang ito, stewardship ito ng Panginoon sa kanya. Ang lahat ng kayamanan ito po ay nanggagaling sa Panginoon at accountable siya sa lahat niyang pag-aari. Kaya nga gagamitin niya nang maayos ang kanyang kayamanan. No? Sabi pa niya sa 26, 26, if I beheld the sun, when it shine or the moon walking in brightness sabi niya and my heart had be had been secretly enticed or my mouth has kissed my hand no sapagkat sinasabi niya no this also were an iniquity to be punished by the judge for what for i should have denied the god that is above. Kaya nga, nang tinitingnan niya ang kayamanan, tinitingnan niya, paparusahan ako ng Panginoon kung paano ko titingnan ang aking kayamanan. Karamihan sa mga mayayaman sa ating kapanahunan ngayon, pag mayroon lang bagong sasakyan, ay pinagmayabang natin. No? Kung mayroon tayong bagong bahay, pinagmayabang natin. Kasi na-acquire yan dahil sa iyong kasipagan, dahil sa iyong ano. Pero si Hob, hindi yan. Na tinitingnan, paano ba niya ang kanyang ano, Mapapansin ba ninyo ang pagtingin niya sa kayamanan? Subordinate, na hindi niya tinitingnan na importante sa buhay ang kayamanan. Ang importante sa buhay para kay Hob ay ang kanyang pagtatapat, ang kanyang paglakad sa harapan ng Panginoon. Paano niya iingatan ang kanyang buhay na hindi siya nagkakasala? Napapansin ninyo yung pagkakilalan, No? Mayroong isang tao sa lupain na ang us ng pangalan ay Hob ang taong ito natatakot sa Diyos at humiwalay sa kasamaan. That is the very identity of Job. Ang identity, pagkakilala. Kasi nang hinanap niya, dalawang bagay lang. Ano? Ang pagiging pe perfecto, ito po'y gawain ng Diyos sa ating buhay. Tandaan natin, ang pagiging perfecto, hindi mo ito magagawa sa inyong sarili. Ito po'y ating pag-aralan, mahalagang bagay ito. At kung hindi ko ito ituturo, ay kalahati ay hindi ninyo, hindi ko na ibibigay sa inyo. Kung gusto ninyong magiging perpekto sa harapan ng Panginoon, ang pagiging perpekto hindi po ito gawain natin. Ito po'y gawain ng Diyos sa ating buhay. At ang una nating gagawin sa gawain ng Diyos ay mayroon tayong itatalaga. Itatalaga natin ang lahat ng mga daanan ng ating kaaway ibibigay natin ito sa Diyos araw-araw. No? Ang pagiging, ulitin ko, ang pagiging perfecto, ito po'y gawain ng Diyos sa ating buhay. Saan po natin ito mababasa? Nang si Jesus Christ ay nagiging tagapagligtas natin, na mamuhay siyang perfecto. Sabi niya dito sa 9.5 ng Hebrew, And being made perfect, He became the author of eternal salvation unto all that obey Him. Nang namumuhay siya na tagapagligtas natin nag, for 33 years, namumuhay siyang perfecto. At pinasakdal siya ng kanyang ama. And become the author of eternal salvation. No? Nang nagiging perfecto si Jesus Christ, nagiging author siya sa kaligtasan. Sa lahat ng mga tao. Sa lahat na sumunod sa kanya. No? Kailangan, kung gusto ninyong magiging perfecto, ay hindi po ito gawain natin. Gawain po ito ng ating tagapagligtas. At anong sabi pa ni Apostol Pablo? Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame and it sit down at the right hand of the throne of God. Saan tayo titingin kung gusto natin magiging perfecto? Kaninong gawain ito? Ha? Kaninong gawain? Gawain ba ito natin? O gawain ito ng Diyos sa ating buhay? Titingnan natin si Jesus na ating author at saka finisher of our faith. Kasi si Jesus ang magaguide sa atin. Ano ang ating gagawin araw-araw? Ano ang dapat ba niyang ipapagawa? Doon tayo gagawa. Sapagkat si Jesus Christ ang magdidirect sa perfection na ating hinahanap, hindi po tayo. Kaya nga, ang perfection hindi po nagmula ito sa atin. Titingnan natin ang utor at saka finisher ng ating pananampalataya hanggang makarating tayo sa perfection. Ang atin lang gagawin, katulad ni Hob, mayroon tayong itatalaga. Anong hiyadong itatalaga natin? Saraduhan natin ang daanan ng kaaway ng Diyos. Ang avenues of the soul, hindi natin, ano nito, gwardyahan natin ng maingat. Hindi natin papasukin si Satanas. At habang hindi makapasok si Satanas, gagawin natin ang mga gawain na ipapagawa ng ating Panginoon. Diyan magpasimula ang buhay na pagiging perfecto. At dito yung talata na, na hindi natin ito gawain. 138 verse 8 ng awit. The Lord will perfect that which concerneth me. Thy mercy, O Lord, endure it forever. Forsake not the work of thine own hand. Ito yung sulat ni David patungkol sa kanyang sarili. The Lord will perfect that which concerneth me. No? Si si David namumuhay din siyang perfecto at alam niyo kailan siya namumuhay ng perfecto? Mula nang pumunta si Nathan nang sinabihan si David na siya ay nagkakasala. At sabi ni ano, da anong dapat mong gagawin? Sabi ni Nathan, sabi ni David, ang taong niyan dapat mamatay. Pero ang sabi ni Nathan, ikaw ang taong niyan. Dapat kang mamatay. At mula noon, nagsisi si David. Pinagsisihan ni David ang kanyang kasalanan, sinulat niya yung Psalms 51. Pero ang sabi niya dito, mula nung nasulat niya yung Psalms 51, ito yung sabi ni David. No? The Lord will perfect that which concerneth me. Thy mercy, O Lord, endure it forever. Forsake not the work of thine hand. Sabi niya, huwag mong iiwanan ang gawain ng iyong kamay. Kasi ang, nagaw, ang gawain sa pagiging perfecto, ito po'y gawain ng Diyos sa atin. No? Siya ang nagpupurma kung anong gusto ng Diyos sa ating buhay. Araw-araw yan. At doon tayo mapuporma sa pagiging katulad ng ating Panginoon. Si Job, ano? titingnan natin si Job. Nagawa ba ni Job na siya po'y nagiging perfecto dahil sa kanyang sarili? O ito'y gawain ng Diyos? Babalik tayo sa Aklat ng Hob. Sa Job 9.29, verse 14, ito yung sabi, Ako'y nagbibihis ng katuwiran, at sinusuutan niya ako, sinusuutan niya ako, ang aking kaganapan ay parang isang balabal ng isang dayadima. Now, napapansin niya, sino ang nagbibihis ng katuwiran. Sabi niya, ako'y nagbibihis ng katuwiran. Habang sinusuot, nagbibihis si Job ng kanyang katuwiran, sinusuotan niya ako. Mayroong nagbigay ng damit kasuotan. At alam ninyo kung sinong nagbigay ng damit kasuotan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. At itong damit na kasuotan, kukunin natin sa Diyos. At isusuot niya, isusuot natin ang damit kasuutan. Napapansin niyo yung parabol ni Jesus Christ patungkol sa wedding banquet. Na lahat inimbitahan uh, ng ng naggawa ang piging, ang isang hari para sa kanyang anak at sa inutusan niya ang kanyang mga serban pupuntahan niyo lahat ng mga invited na handa na ang kasalan ng aking anak. Pero lahat ng mga invited guests ay ang isa, manag-aasawa, hindi ako makapunta. Yung isa ay nakabili ng lupa. Yung isa ay nakabili ng baka. Nagsisipunta sa kanilang sariling pinupuntahan. Umaliha, um bumalik ang mga servant. Sabi ng mga servant, Panginoon, lahat ng iyong inanyayahan ay walang pumunta. No? Pero anong ginawa ng may-ari ng piging? Ng kasalan ng kanyang anak, sabi niya pupunta kayo sa highways and byways. Imbitahan ninyo ang mga pilay, mga lumpo, napapasok uh, ano aatin sila sa kasalan Nang na, ang doon na yung lahat ng mga invited pumunta ang hari at tiningnan ang lahat na imbitahan sa kasalan mayroong isa doon na hindi nagsusuot ng kasuotang kasalan at nilapitan siya kaibigan paano ka nakarating dito na naparito sa kasalan ng kanyang anak na hindi nagsuot ng kasuotang pangkasalan kasi ang lahat ng mga sakdal, mga banal, at lahat ng mga perpektong tao, mayroong isinuot ang Diyos sa kanila. Kaya nga si Job sa kanyang, hindi lang niya itinatalaga ang kanyang lahat ng mga abinyos of the soul. Ako'y nagbibihis ng katuwiran. Araw-araw nagbibihis yan ng katuwiran. At sinusuutan niya ako. Sino ang nagsusuot sa kanya ng katuwiran? Ang Diyos. Napapansin ba ninyo si Job ay nang tinatalaga niya yung freer life ni Job early in the morning. Bakit early in the morning? Bago pasimulan niya ang araw ng kanyang buhay, maagang maaga pa nang hindi sisikat ang araw, tinatalaga niya ang kanyang buhay. Kasi binibihis niya araw-araw ang katuwiran ng Diyos. At ito po yung sikrito ni Job kung bakit siya hindi nagkasala. Ako'y binihisan ng Diyos ng katuwiran, binihisan, ako'y nagbibihis ng katuwiran, sinusuutan ni ako at ang aking kaganapan na parang isang balabal ng isang dayadima. Sa 19, at ito yung resulta ng kanyang ano, pagtanggap sa katuwiran ng Diyos araw-araw. Ang aking ugat ay nakakalat sa tubig at ang aking hamog lumalapag buong gabi sa aking sanga. No? Sabi niya, si Job ay parang katulad ng puno. Napapansin ninyo ang puno, dalawa ang, kung mayroong puno, dalawa po ang paglago niyan. Mayroong paglago sa itaas. Mayroong paglago din sa ilalim. Ano bang paglago sa ilalim? Yung mga ugat. Ang kahoy ay madetermine mo kung siya ay ano gaano katagal, kung saan nakabaon ang ugat. At alam din niyo ganun din ang ating buhay kristyano Ang ating mga pagsubok sa buhay, yun yung ating mga ugat. No? Ang ating pananampalataya na hindi nakaranas ng pagsubok, wala po yung ugat. Pero kung gusto ninyong magiging maugat ang inyong pananampalataya kapag makaranas kayo ng maraming pagsubok at naranasan ni Job yan. No? Pero ang, ito yung conclusion ni Job sa chapter 29. Ang aking ugat nakakalat sa tubig. Umiinom ng tubig itong mga ugat niya. Lumalago ang ugat niya kung siya katulad ng puno. Ang mga ugat niya umiinom ng maraming tubig. Ang hamog lumalapag sa buong gabi ng aking sanga. Ang buong pagkatao niya ay nahahamugan. Kasi siya po'y sumunod sa salita ng Panginoon. At ito yung sekreto sa paglilingkod. Kailangan natin ang Panginoon sa pag pagiging perpekto ng ating buhay. Kung tayo'y mamuhay ng pagiging perpekto, ito yung sinasabi ni Jesus Christ sa matit sa Juan 154 4 at 5. Sabi ni Jesus, kayo mananatili sa akin at ako sa inyo. Gaya ng sanga na di makapagbubunga sa kanyang sarili maliban na nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo. Maliban na kayo'y mananatili sa akin, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang mananatili sa akin at ako'y sa kanya. At siya'y magbubunga ng marami sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Sana ngayong gabi ating natutunan. Kung gusto ninyong magiging perfecto, ito yung nilalagay ko na lahat. Kung paano ko pinag-aralan ang aklat ni Hob, ito pala yung ginagawa ni Hob. At ang paggawaing perfecto, ito pong gawain ng Diyos sa ating buhay. Katulad sa isang puno na hindi hiwalay sa sanga. Si Kristo ang ating puno. Tayo ay kanyang mga sanga. Kung paano tayo nagbubunga dahil nakakabit tayo sa puno. At ito yun yung sabi ni Jesus Christ. Kung hiwalay kayo sa akin, wala kayong magagawa. Kaya nga, kung gusto ninyong magiging perfecto, kailangan araw-araw, hindi kayo hiwalay sa Diyos. Buong araw, buong oras, mga minuto, kailangan nakakabit kayo sa harapan ng Panginoon. Atin titingnan ang prayer life ni Job. No, mapapansin ninyo, nakikwento ko na ito. Nang nagkakaroon ng pista ang kanyang mga anak, sa kanyang sampu niyang mga anak, tuwing umaga, naghahandog si Job ng mga handog para sa kanyang mga anak. Kung gaano karami ang kanyang mga anak, ganun karami ang kanyang mga handog. Sapagkat ito yung sabi ni Hob, sapagkat sinabi ni Hob, marahil ang aking mga anak na at itinertakwil ang Panginoon at ang kan sa kanilang mga puso. Ganito ang ginawa ni Hob na palagi. Bakit binabanggit nito na palagi? Kasi pagkatapos nagpipisa ang kanyang mga anak, early morning, every morning, si Hob manalangin sa Panginoon para sa kanyang sarili, para sa kanyang asawa at para sa kanyang mga anak, para sa kanyang lahat na mga kasasakupan tinatalaga palagi. No, mapapansin niyo? Kaya nga ito yung sinabi niya ako nagbibihis ng katuwiran. Sinusuutan niya ako kasi araw-araw ito yung prayer life na, ni ni Hope. No? Ang aking kaganapan ang ay parang isang balabal na dayadima. No? Si Jesus Christ Ating ikukumpara, alam niyo sa ikatatlo nating topic sa aklat ng hub magkakaroon tayo ng comparative study. Ano ang pagkakaiba ni ni Jesus Christ at ni Job ng pagiging perpekto. Anong pagkakaiba? Ano ang kahalintulad sa pagiging perpekto ni Job at agang pagiging perpekto ni Jesus Christ? Pangatlong topic natin yan. Abangan ninyo yan. Ang, sa susunod nating pagtatapik, ating pag-aralan, ang, ang paghihirap ni Job at ang si Satanas at ang Diyos tatlo ang ating pag-aralan sa susunod nating pag-aaral sa Aklat ng Hob. Pero ating pag-aralan ang prayer life ni Job at prayer life ni Jesus. At alam ninyo kung anong sikrito ni Jesus Christ na hindi siya nagkakasala. The same strategy na ginagamit ni Job. At alam ninyo, natutunan ko sa buhay ni Jesus Christ, kombinisyon sa buhay ni Job at sa buhay ni Enoch. Ito yung ginagawa ni Jesus Christ. Sa pagiging perfecto, kahalintulad siya ni Job. At sa pagiging mga ngaral, katulad siya ni Enoch. At ito yung aking natutunan sa pag-aaral. Sa Marcos 1.35, at nagbangon ito si Jesus Christ ito. At nagbangon siya ng madaling araw na madilim pa ang gabi. Lumabas na pasadakong ilang at duoy na nalangin. Ito yung prayer life ni Jesus. Yun yung sikrito sa pagiging perpekto. At sa sulat ni Linji White, habang natutulog pa daw ang mga tao, si Jesus Christ gumigising na. Hindi pa sumikat ang araw habang dilim pa. Alam mo saan pumupunta si Jesus? Pwede siyang manalangin si Jesus sa kanyang higaan. Pwede siyang manalangin doon sa kanyang bahay. Pero bakit si Jesus doon manalangin? No? Sa ilang. Bakit pupunta pa siya doon sa ano, yung prayer ng Gethsemane? At alam ninyo kahit sa buhay ni Job, aking natutunan na ang prayer life sa mga taong perpikto, umalis sila sa bahay ng kanilang, pagising nila umalis sila, mayroon silang prayer garden. Mayroon silang prayer place kung saan nila tatagpuin ang Panginoon. At yung lugar na kanilang panbuhay, panalanginan, tinatalaga nila yan. Kasi doon sila nakipagrelasyon sa kanilang ano. At karamihan, karam sa buhay ni Job at ni Jesus Christ pariho ang kanilang paraan ng kanilang pamumuhay habang madilim pa, lumabas pasadakong ilang at do'y nanalangin pagbabasahin natin yung Matthew 14.23 and when he had sent the multitude away he went up unto the mountain apart to pray and when evening was come He was there alone. Na no, mapapansin niyo ganun, nung pagkatapos, pinakain ni Jesus Christ ang limang libo. Pinapauwi niya ang limang libo. Pinauwi niya ang mga alagad. At anong ginawa ni Jesus Christ? Pagkatapos niya, pinakain ang limang libo. Umakyat siya sa bundok. Anong dahilan kung bakit siya umakyat sa bundok? Para lang manalangin. No? Mapapansin niyo ang kanilang buhay. No? At hindi lang ano, hanggang evening, and when the evening was come, he was there alone. Anong dahilan kung bakit siya nang doon sa bundok? Prayer. Kasi ang pagiging perfecto, hindi mo ito magagawa kung walang panalangin. At kung gusto ninyong mamuhay na pagiging perfecto, it, it, it needs more hour of prayer. More time for prayer. At alam ninyo kung bakit itong ginagawa niya, no? Kasi nang pinag-aralan ko sa buhay ni Enoch, sa sulat ni Linsey White, si Enoch umakyat sa bundok para manalangin. At kung bababa si Enoch, mangangaral siya. Kaya nang pinag-aralan ko ang buhay ni Jesus Christ, dalawa ang buhay na nagiging buhay ni Jesus Christ. Combination of the life of Job and the life of Enoch. Sa pagiging perfecto, kinuha ni Jesus Christ, ang ano uh, naging ano nagiging tao siya na giging perfecto like Job. At sa pagiging mangangaral kinuha niya ang pagiging mangangaral katulad ni Enoch. Na? Dito. Pero hindi pa nagtatapos ang gawain ng Diyos. Hindi pa natatapos yung perfection ni eh. Job. At tanda tandaan ninyo mga kapatid, ang buhay pagiging perfecto ito po hindi madali. Na? Ito po'y mahabang lakbayin mula sa pagiging makasalanan papunta sa pagiging perpekto. Ito po ay mahirap na lakbayin, pero kailangan po ito natin. Kung gusto ninyong maranasan ang kaligtasan, kung gusto ninyong maligtas pagdating ng Panginoon. Pagkatapos ang pray ang prayer ni ang lahat niya tanata, talaga yung prayer life kung ano ang kanyang prayer life, hindi pa natatapos ang gawain ng Diyos sa buhay ni Job. Ano pa ang kasunod? Ating pag-aralan naman, no? Ito 'yon. Ma Job 23 verse 14. He performed the things that he appointed for me. And many such things are with him. No, nalalaman ni Job yan. Sabi niya, he performed the things that is appointed for me. Ang Diyos alam niya na ang kanyang pagiging perfecto hindi naging nagmumula sa kanya. At hinihintay niya na ang Diyos magpi-perform sa kanyang buhay and many such things are with him. So hinihintay niya. Ang pagiging perfecto, hindi yan basta-basta. No? Sabi ni James, ano pa ang kailangan natin sa buhay na tayo po'y lubos na magiging perfecto? Sabi ni James 1.3, Knowing this, that the trying of your faith worketh it fishing. Kailangan pa lang susubukan ng ating pananampalataya. At kung masusubukan itong ating pananam pananampalataya, magbubunga ito ng pagtitiis. Napapansin ba ninyo sa buhay ni Hob? Sinusubukan ba si Hob? Yes. At sa 23.10-12, pagkakanyang nasubok ako, lalabas ako na parang ginto. Bago tinahak ni Hob ang buhay perpekto na unawaan niya, naintindihan niya. Kaya nga, pinag-ukulan ko ng mahabang panahon itong aklat ni Hob. Paano ba nagiging perfecto ito si Job? Ano bang ginagawa niya? No? Kaya nga mahaba itong ating talalakayin. Baka maabutan tayo ng umaga. No? Ating titingnan ang ano. But let patient have here perfect work that ye may perfect and entire wanting nothing. Na no, mapapansin ninyo sa sulat ni James? No? Pagkatapos masusubukan ang ating pananampalataya, anong magiging resulta? Magbubunga ito ng patient. Patience. No? At let patience have her perfect work. At ito namang pagiging pasensyoso, magdadala ito ...nang perfectong mga gawa. That ye may be perfect ...an entire wanting nothing. Kung mayroon na tayong pasensya, magdadala ito sa mga pasi, ano, perfectong mga gawa. At itong perfectong mga gawa, magdadala ito, no? be perfect and entire wanting nothing. Kasi ang pagiging perfecto, maraming mga detalye ng mga gawain yan sa ating buhay. Kasi ang ating goal sa pag-ang buhay natin, magiging katulad ng ating Diyos. Sa lahat ng pamumuhay, kasi be perfect as your Father in Heaven is perfect. Ganon ang ating mithiin sa pagdating. Hindi mahitatapos kaagad ang ating gawain. It's very long. Ano? This is a process. Oh ano ito yung sanctification process of life no hindi ito period hindi ito mayroong mayroong ano nahihinto tayo pagkarating diyan mahabang lakbayin ang kabanalan at pagiging sakdal no sabi ni Job but he knoweth it the way that i take and we had tried me i shall comfort as gold ito yung sabi ni Job na pagkat kahit subukin ako ng Diyos Pagkakanyang nasubok ako, lalabas ako na parang ginto. But the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, established, strengthened, settled, settled you. No? Sabi niya dito, the God of all grace, itong Diyos na ating pinaglingkuran, no? of all grace na tumatawag sa atin sa kanyang eternal glory by Jesus Christ after ye have suffered a while. No, mayroong paghihirap. After ye have suffered a while, make you perfect. Establish and strengthen, say told you. No, kailangan ang pagiging perfecto, mayroon itong suffering. No, hindi magkahiwalay ang paghihirap at ang pagiging perfecto. Kung gusto ninyong magiging perfecto, maghihirap. Kaya nga sanay na ano, sabi, nang nagunawaan ko ito Panginoon, magsanay-sanay na pala akong magiging mahirap. Kasi maranasan pala ng pagiging mahirap. Titingnan mo si Hob. Anong klaseng pagsubok mayroon siya. Hindi mo ito makakayanan sa iyong buhay pero nakakayanan ni Hob. Kasi matindi din ang kanyang relasyon sa Diyos. No, sa James 2:20, but wilt thou know, O man, Benman that pit without work is dead. Sabi niya hindi ba alam ninyo mga taong walang kabuluhan hindi ba ninyo alam na ang pananampalataya sa Diyos na walang gawa patay? No? Was not Abraham our father justified by work? No? When he had suffered Isaac his son upon the altar hindi ba ninyo alam na sa ang ating amahan ating ama na si Abraham ginagawa siyang din gina justified siya ng Panginoon sa pamamagitan ng gawa nang inihandog niya ang kanyang anak na si Isaac. Kasi ang pananampalataya susubukan ito ng Panginoon. Pagkakanyang kanyang nasusubukan, katulad ni Abraham, no? nagiging na-justified ba si Abraham dahil lang sa pananampalataya o dahil sa gawa? Si James, sabi niya, na-justified siya dahil sa gawa. Nang hinandog niya si Isaac, yun yung gawa niya na na-justified siya. Sees how faith work with his work, no? Wrote with his work, and by work was faith made perfect, no? At sa pamamagitan pala ng gawa, ang ating pananampalataya magiging perfecto. Nababasa ba ninyo yung word na perfect? Sa pamamagitan, by work, by works, was faith made perfect. Kasi ang pananampalataya na walang gawa, patay na no? Magiging perpekto lang ang ating pananampalataya kung mayroong gawa. Sabi niya, here is our love made perfect. No? Si Juan naman, iba ang kanyang paliwanag patungkol sa perfection. Sabi niya, ang pagiging perpekto hindi lang tayo maghihirap. No? Hindi lang tayo, ano, hindi lang natin ito talaga. Kailangan maranasan natin ang pag-ibig na magiging kasama ng ating buhay. Sabi ni John, ito yung kailangan. Alam ninyo, si Apostol Pablo. Sabi ni Apostol Pablo, mananatili itong tatlo. Pag-asa, pag-ibig, no? at pananampalataya ang dakila sa lahat ay pag-ibig. At mayroong sulat si Apostol Juan, kung gusto ninyong magiging perfecto, kailangan mayroon tayong pag-ibig. Herein is our love made perfect. Sabi niya, dito ang ating pag-ibig magiging perfecto. That we may that we may have boldness in the day of judgment. Na makaharap tayo sa hukuman, no? Ma, ma, boldness in the day of judgment because he is so we are so are we in this world. Kung ano siya, ganun din tayo sa sanlibutan. Kung ang Diyos ay pag-ibig, mamumuhay din tayo sa pag-ibig. There is no fear in love. Walang takot sa pag-ibig. Si Jesus, natatakot ba siya nang binigay niya ang kanyang buhay doon sa cross? Wala siyang takot kasi mahal niya ang mga tao na iligtas niya. But perfect love casteth out fair, because fair hath torment. He that feareth is not made perfect in love. Sino daw yung natatakot sa buhay na ito, hindi siya magiging sakdal sa pag-ibig. We love him because he first loved us. no Si Apostol Pedro, ito yung sulat ng mga alagad natin. no Oo, dahil din dito ay sa pagdating